Sa mahigit 100 taong paghubog at paglinang sa kaisipan at kakayahan ng makabayang Pilipino, isa po itong Philippine Military Academy sa mga institusyong talaga nga namang tinitingala, hindi lamang dito sa ating sariling bansa kundi ng ibang mga lahi. Kaya naman ang PMA ay tinuturing na isa sa mga haligi na ng ating makasaysayang kultura ng ating bansa. At syempre, ito pong 373 hektaryang lupain ng Fort del Pilar dito po sa Baguio City ang talagang saksi para sa paghubog ng mga magigiting na Pilipino o mga kadete na nagiging bahagi rin kalaunan ng sandatahang lakas ng Pilipinas para ipagtanggol ang ating bayan. Ngayon pong araw, samahan niyo po muli kami para sa saksihan ito pong pagtatapos o huling yugto sa paglalakbay ng ating mga kadete ng Philippine Military Academy. At ito pong kanilang pagtatapos ay para simulan ang panibagong buhay sa militar. Magandang umaga po, Bansang Pilipinas. Ako po si George Bandola. Makakasama niyo po ako sa live coverage para sa ika-110 Commencement Exercises ng Philippine Military Academy Sinag-lahi Class of 2015. Kasama niyo rin po ang media ng bayan at inihahatid po ito sa pamagitan ng Radio Television Malacanang, ng People's Television, IBC at ng lahat ng station ng radyo ng bayan. Kami rin po ay mapapanood ng live via rtvm.gov.ph. Kung kayo man po ay nasa abroad, yung inyong mga kamag-anak, mga kaibigan, lalong-lalo na yung mga, siyempre, may mga mag-graduate ng mga kadete dito sa PMA, manapay panoorin nyo po kami sa internet via rtvm.gov.ph at live din po sa www.ptv.ph. Meron din po kami mga Twitter at Facebook na pwede nyo pong subaybayan ang magaganap ngayon pong ika-110th Commencement Exercises ng Philippine Military Academy. Ngayon nga pong umaga, nakantabay tayo dito sa Borromeo Field, dito po sa loob ng Fort del Pilar sa Baguio City. At kitang-kita ko na simula pa kaninang, I believe, alas 5 ng madaling araw hanggang kanina, hanggang ngayon unti-unti na nagdadagsaan yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kamag-anak, magulang, kapamilya, kaibigan, kaanak, kakilala nung mga kadete na mag-graduate ngayon. At syempre, inaasahan po nating magsisimula itong pong commencement exercises bandang alas 9 ngayon pong umaga sa pangunguna po ng Pangulong Benigno S. Aquino III na inaasahan pong darating mamaya. Siya rin po ang Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Sa mga bata po na hindi nakakaalam niyan. Pero ay isa po sa pinakamahalagang parte ng coverage nito ay syempre ay ang mga paggagawad ng mga awards sa ating mga graduates at kikilalanin po natin kung sino-sino ang mga top 10. Dito lamang po yan sa aming pong special coverage nito dito po sa Fort del Pilar sa Baguio City. At meron po pa rin po kaming makakasamang isang magandang dilag para po dito sa ating coverage nito. Dilit walang iba kundi si Vivian Gulia na nandyan sa Jurado Hall. Magandang umaga sa iyo, Vivian. Maraming salamat, George. Magandang umaga sa iyo at magandang umaga rin po sa lahat ng ating mga tagapanood. Kasalukuyan po tayong nakapwesto dito sa Sports Complex sa loob ng Jurado Hall kung saan inaantabayan na natin ang pagdating ni Pangulong Benigno S. Aquino III. Ang Jurado Hall po ang isa sa pinakamatatandang gusali dito sa loob ng Philippine Military Academy. Ito po ay itinayo noong May 15, 1953 at ipinangalan kay Major Enrique L. Jurado, ang kauna-unahang Master of the Sword at siya rin po ang unang pinuno ng Department of Physical Education. Bilang tugon po sa patuloy na paglaki ng pangangailangan ng ating PMA cadets para sa physical development ay ipinagawa ang bagong-bagong gusali na nasa ating likuran kung saan maituturing na state-of-the-art facility sa larangan ng sports. Sa loob po ng sports complex ay matatagpuan ang basketball, volleyball at badminton courts. May espasyo din para sa martial arts, gaya ng judo, taekwondo, karate na maaaring pagsanayan ng ating mga kadete. Ang gusaling ito po ay naipatayo sa tulong ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at may kabuuang budget na 150 million pesos sa loob ng 450 days. Ang ating pong commencement exercises ngayong araw ay inaasahang dadaluhan ng ilang mga kilalang personalidad
sa ating bansa. Kabilang na po dyan ng ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines, mga kawani ng ating pamahalaan at ilang graduates o alumni ng Philippine Military Academy. Bandang alas 9 po ng umaga, inaasahang darating dito si Pangulong Benigno S. Aquino III at inaasahan pong didiretso siya dito mismo sa sports complex para pasinayaan ito. Pagkatapos po ay magkakaroon ng parade and review kasama na ang Sinag-lahi Class of 2015. At pagdating po ng Pangulo sa Fajardo Grandstand at dyan sa Borromeo Field, ito na po ang magiging hudyat ng simula ng Commencement Exercises. Ang graduation rites po ay bubuksan mismo ni PMA Superintendent Lieutenant General Oscar Lopez sa pamamagitan ng isang pambungad na pananalita at pagkatapos po niyan ay magkakaroon ng Declaration of Graduates and Conferment of BS degree sa lahat ng magsisipagtapos ngayong araw. Susunod na rito ang awarding of diplomas at ang paggagawad ng special awards sa ating mga kadete na pangungunahan mismo ni Pangulong Benigno S. Aquino III. Pagkatapos po niya na inaasahang magbibigay ng Valedictory Address si Cadet First Class R.V. Martinez at magbibigay din po ng Commencement Address si Pangulong Aquino. George, yan muna ang pinakahuling mga kaganapan mula dito sa Jurado Hall. Balik muna dyan sa Borromeo Field. Back to you, George. Maraming salamat, Vivian. At kanina pa namin binabanggit, Sinag-lahi Class of 2015. Ano nga ba ito? Tingnan natin muna dito sa video para malaman ang ilang bahagi ng Sinag-lahi bago natin ito pag-usapan. At katulad ng binabanggit ko mga kaibigan, para pag-usapan ng Sinag-lahi Class of 2015, mapalad po tayo makakasama ang beauty queen ng PMA Class 2001. Dilit walang iba, si Major Farah Krishna Candelaria. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga at Mukhang- salamat sa greetings mo. Mukhang Talagang hindi beauty bagay queen, sa yung uniform. Ganun po ba? Mas bagay yata kayo maging beauty queen. Opo. Okay. Ako po kinagagala ko po makasama nga sa programang ito para po ihatid natin sa inyo ang mga kaganapan ngayong umaga dito nga po sa graduation ceremony Yes, ng yes. PMA Class of 2015. Yes, oo. Oho. Ayan. Bakit po, ma'am, Sinag-lahi? Paano nila pinili ito? Are they required to choose a name o to coin words just for them to use it? Parang ganun? Oo, bawat klase po kasi pumipili po sila ng class name nila. So ito po yung nagre-represent sa kanila o nagsisimbolo kung ano sila as a class. Dito nga po sa class 2015, para po sa kanila sila po ay the valorous ones. Ito po yung mga kadete, naniniwala po sila Matatapang. sila po yung mga Masayahin din ba sila? mga matatapang lahi. Ang pumili po actually ng class name na to, nag-propose po si Cadet First Class Saldua Jr. Siya po ay ang chairman nila, chairman ng honor committee ng klase nila, no? Okay, ma'am. What's so significant about having a name? Sa ibang mga university, pag nag-graduate ka, wala namang pangalan eh. Bakit dito meron? Kasi po ito'y sisimbolo sa kanila. Kumbaga, dala-dala po nila to hanggang sa graduate sila, no? Itong pangalan po na class name nila. Kumbaga, pag sinabi mong Sinag-lahi, alam mong class 2015 yon. At para sa kanila, si Cadet Saldua nga po, ini-envision niya na ang kanila nga pong klase ay mga sundalong may angking galing at lakas at handang-handang ipaglaban po ang ating bayan. At yun po ang gustong i-fulfill din ng klase na to. Ano pong ay ibig sabihin itong Sinag-lahi? Sinag-lahi, sundalong isinilang na may angking galing at lakas, handang ipaglaban ng bayan. Akalain mo, naisip niya pa yun, ano? Pero kumpara po sa ibang mga class ng PMA, ma'am, siyempre, sasabihin naman natin, valorous din naman yung iba, di ba? Oo. Pero ano ba yung characteristics nitong Sinag-lahi na to na makikita natin na wala o magiging kakaiba para sa kanilang klase lamang? Okay. Ang klase pong ito kasi, ang kauna-unahang isinalang sa ating present curriculum, ito po ay ang PMA Curriculum 2015 o yung tinatawag po naming Camp Curriculum. So sila rin po ang kauna-unahang nakapagbuo
nung buong cycle ng curriculum na ito. Ang isang highlight po sa curriculum na ito ay yung pong integration ng ating Values Enhanced Program na isang unit na rin po sa curriculum. Ngayon, itong klase na rin po ito ay nakapag-produce ng 2 starman. Ang isa nga po doon ay yung gagraduate na pangalawa, number 2 po ng klaseng ito na si Cadet Dison, na nakuha niya po ito nung second class cadets pa lang sila. At ang pangalawa po noon ay si Cadet Ladislao na siya nga rin pong awardee ngayong umaga. Talaga nga naman mukhang exciting itong klaseng na to, no? At makikita natin na marami-rami rin yung kanilang mga awards na makukuha ngayon bukod dun sa first 2, yung buong klase. Buong klase. Ayun. 20 awardees. What about, ma'am, saan sila mapupunta? Particular dito kay first class cadet Arwi Martinez. Saan to mapupunta after he graduated dito sa PMA? Anong branch of service? Si Cadet Martinez po ay magjo-join ng Philippine Army. Oho. And yung iba po sa 172 okay. members? So, yun nga po, 172 members sila. Ang 92 po sa kanila ay jo-join ng Philippine Army. 85 po doon males and 7 females. 35 naman po ang magjo-join sa Philippine Air Force. 32 po doon ay mga lalaki at 3 pong babae. At 45 naman po ang magjo-join naman sa Philippine Navy, 39 na males at 6 naman po doon ay mga babae. Yan. Ito po ba'y pinipili ninyo o inire-relegate sa inyo habang kayo'y kadete pa lamang? Habang kadete pa lamang, initially nabibigyan sila ng choice, parang meron silang priority list bilang mga kadete. Pero eventually, kailangan po nilang mag-undergo rin ng screening ng bawat, kasi may mga screening po, lalo na yung Air Force and Navy, na dapat po pumasa sila doon para mag-qualify to enter that service. Ngayon po, meron ding certain quota kasi binibigay sa atin ang Armed Forces of the Philippines, bawat klase, na dapat po yun po ang pupunan natin. So, initially may choice sila, eventually dapat po kung ano yung quota, pupunan po ng mga klaseng ito. Ayan mga kaibigan, marami pa po tayong malalaman mamaya tungkol dito sa Sinag-lahi Class of 2015, particular yung mga curriculum. Sabi nga kanina ni Mayor Candelaria, bago. Malalaman muna natin mula kay Vivian kung ano nga bang nangyayari dyan sa Jurado Hall. Vivian? Maraming salamat, George. Kanina mga kaibigan ay napag-usapan ni George at Major Candelaria ang class profile ng graduating batch na Sinag-lahi 2015. Ngayon naman alamin natin kung ano nga ba ang mga naging paghahanda para sa araw ng pagtatapos na ito at kung paano nilubos ng ating graduating class ang nalalabi nilang araw dito sa Fort del Pilar. Noong March 12, isinagawa ang isang athletic exhibition kung saan nagpakitang gilas ang graduating batch ng kanilang talento at kakayahan sa iba't ibang klaseng sports gaya ng taekwondo, judo, rites at iba pa. Isinagawa naman ang rank insignia distribution na 58 years ng tradisyon sa PMA bilang pag-alala kay Brigadier General Vicente Lim. Ito'y ipinagpatuloy ng kanyang pamilya upang mahikayat ang mga kadete na magkaroon ng honorable military career. Sinundan ito ng isang silent drill ng mga kadete kung saan nagpakitang gilas ang Sinag-lahi Class of 2015 sa kanilang mga pamilya at kaibigan. Sila ay nagsagawa ng iba't ibang military drills, exhibitions, at syempre, ng isang dance performance. Kasunod naman nito ang ring hop na itinuturing na pinaka-romantic na event para sa mga kadete kasama ang kanilang mga magulang at kasintahan. Dito makikita ang ceremonial na pagbibigay ng symbolic ring ng mga kadete sa kanilang mga napupusuan o di kaya ay sa kanilang mga ina. At kahapon, isinagawa ang Baccalaureate Mass para sa mga kadeteng Kristiyano at ang Quran distribution naman para sa mga Muslim. Isa pa sa hindi pwedeng mawala sa listahan ng mga aktibidad ng kadete bago sila magtapos ay ang dunking. Isa itong tradisyon ng PMA kung saan ihahagis ng junior cadets ang kanilang seniors sa fountain area. Nakapanayam din po natin ang isa sa notable alumni ng PMA na si Second Lieutenant Gerson Sanchez. Siya po ay tumanggap ng Distinguished Conduct Award. Kilalanin po natin siya.
Itong Distinguished Conduct Star, ito yung pangalawang pinakamataas sa buong AFP na award na pwede ibigay sa enlisted personnel or sa officer sa AFP. Ito yung nakukuha sa combat, Gallantry in Combat Action. Nakakuha ko itong Distinguished Conduct Star nung na-encounter namin yung more or less 40 na NPA sa Alabel, Sarangani Province. Nilid ko yung 15 katao na mga katropa ko sa 73rd IB. Kuha namin yung commander nila, si Commander Brigol, tapos bali 7 sila lahat na patay sa enkwentro namin. Tapos naka-recover din kami ng siyam na high-powered firearms. Ang pakiramdam ko ay walang maipaglagan, masaya. Kasi mahirap nga makuha itong award na ito. Tsaka nagpapasalamat ako sa aking mga tropa ng 73rd IB, aking battalion commander at brigade commander. Dahil sa kanilang suporta, kaya nakuha namin ito. No? Kaya sinusuporta nila kami, kaya nagawa namin i-perform yung aming mission. Bali, itong award na to bonus na lang sa amin ito. Alas 9 pa po ay naasahang darating si Pangulong Aquino dito sa PMA grounds. Pero ngayon pa lang ay namataan na natin ang ilang mga personalidad tulad ni Department of National Defense Secretary Voltaire Gazmin. Narito na po siya sa Jurado Hall. Narito na rin po si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Pio Katapang Jr., si PMA Superintendent Lieutenant General Oscar Lopez, Flag Officer in Command ng Philippine Navy Vice Admiral Jesus Milan, ang Commanding General ng Philippine Air Force, si Lieutenant General Jeffrey Delgado, ang Chairman at CEO ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, si Ginoong Cristino Nagia Jr., at ang Commanding General ng Philippine Army, si Lieutenant General Hernando Iriberi. At yan muna, George, ang mga pinakahuling kaganapan mula dito sa Jurado Hall. Balik muna sa inyo. Ay, maraming salamat, Vivian. At actually, nakita ko na rin dito sa grounds ng Borromeo yung iba't ibang mga military attachés ng iba't ibang bansa. Nakita ko nang dumating dito para makisaya dito sa magiging graduation ng Sinag-lahi Class of 2015. Balikan ko lamang po mga kaibigan, panandalian si Major Candelaria. No? Kanina, binabanggit kanina ni Lieutenant Gerson Sanchez yung pagkakaroon niya ng Distinguished Conduct Star, which is the second highest award na makukuha pag ikay nasa serbisyo. Pero bago yun, ma'am, no? Dun sa drill, parang mas may magandang kumembot na lalaki kaysa sa babae. Diyan po lumalabas ang kanilang talagang kembot moves eh. Pagkakataon po kasi nila yon. Nabibigyan ba ng award yun? Pag-iisipan po natin. Okay, Baka po pwede. Distinguished Conduct Star, paano ito na-achieve? Kailangan bang yun ang isipin ng kadete para sila makakuha nun? Oho. Bali po, yun nga po lahat naman tayong nasa serbisyo ay gustong makakamit ng mga award na to. Pero more than the award po, ang mga kadete mo natin, more than the award, yung lamang pong pagsilbihan at ipaglaban ng bayan natin ay isa na pong karangalan para sa ating mga kasandalawan. Pag ikay nasa serbisyo na talagang Correct. yun ang end asam goal. po yan, no? pero ang end goal pa rin, more than the award, yun lang pong ating yung ipaglaban, ay magpagtanggol ang ating yung ating Pilipino, yung mamamayan, ay isang karangalan na po para sa amin. More Okay. than just the award. Maraming salamat po, ma'am. At sigurado, diyan ka lamang, babalikan kita sigurado mamaya dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa Sinag-lahi. Sige po. Especially, ikaw ay graduate din ng Philippine Military Academy and may involve definitely ang mga kababaihan dito. Sige po, magkikita po tayo ulit mamaya. Si Major Farah Candelaria, mga kaibigan, ang head po ng Public Affairs Office ng Philippine Military Academy. At pansamantala muna natin siyang bibitawan para kunin naman si Dr. Maria Monica Costales, isa po sa mga staff ng academic group ng Philippine Military Academy. Binabanggit po kasi kanina na ang PMA ay talagang binubuo yan sa mga military training, pero meron po malaking parte po dyan ang academic programs ng PMA. Alamin po natin sa kanya. Magandang umaga po, Dr. Costales, ma'am. Magandang umaga, George. Salamat sa pag-imbita mo sa amin all smile as po kayo, no? resource person. Talagang, ano pang nararamdaman nyo kapag ang isang estudyante nyo nakikita nyo gumagraduate? Siyempre sa experience ko na 18 years na nagtuturo sa PMA, every graduation, masaya kami. Siyempre dahil katulong kami sa paghubog ng
isang PMA graduate. And as a PMA instructor, I guess everyone is proud to be an educator. Yes, ma'am. Of course, educator. Pero mukhang kakaiba itong pinasukan yung institution. Hindi ho ba naninibago kayo sa military education o pagbibigay ng academic programs para sa mga kadete at mga magiging militar? Opo. Pag ang isang civilian ay napunta po dito, meron din kaming mga orientation. Kasi like, kung ang pag-uusapan natin ay curriculum, although 4 years din ang aming military education, ito ay may 4 components. Yan yung sinasabi kanina ni Major Farah na CAMP, which stands for Character, Academic, Military, at saka Physical Program. So ang camp na ito ay may baccalaureate degree or ito yung katumbas ng mga BS o kaya AB sa mga universities. Pero dahil ito ay military education, ito ay magpuproduce ng second lieutenant at saka ensigns para sa 3 branch of service ng AFP. In a nutshell, ano yung mga core programs na ibinibigay ninyo on the part of academic? Ang core programs po ng academic, as I have said a while ago, yung camp curriculum ay designed para ang isang graduate ay mahubog or ready na siyang ma-deploy, and may 5 siyang pillars. Ang tawag dito ay, siya ay isang leader of character, military professional, combatant, manager of resources, and partner of nation building. Ngayon in terms of academics, ito ay about 60% ng curriculum. 60%. Okay, may mga nagtatanong, ma'am. Yung bang curriculum nyo dito, iba sa mga curriculum sa labas ng PMA o halos pareho lang? O paano nyo nabibigyan ito ng bigat para may adapt sa buhay ng kadete? Ito po yung sabi ko kanina 60%, di ba? Pero yung 60% na yun ay katumbas na ng 100% ng isang kurso sa labas. So, mas madaming units ito. So, sa comparison, kung ikaw ay estudyante sa labas, pwede kang umabsent. Pero dito, hindi pwede kasi yung classroom instruction ay isang duty. Isang duty. So like, ang paggawa ng assignment o kaya yung study period ay itong isang duty din. So, regimented din siya kasi kahit na nasa loob ka ng classroom, lahat ng regulations na nasa gray book, especially for classroom instruction, ay dapat pinapractice din ng kadete. So kung ikaw ay isang instructor, dapat familiar ka din sa mga regulations. Tapos, syempre, ang mga nagtuturo dito ay 2 klase. May mga civilian at saka may mga military. Kanina naman pinag-uusapan natin. Paano kung katulad nung top 5 ata na babae, nag-take na siya ng medicine, I believe 2 years, tapos pumasok siya ng PMA. Naki-carry over ba yung mga subjects sa labas dito sa loob ng PMA? Ang isang patakaran po dito sa PMA ay dahil tayo ay nagkakaroon ng standard education or lahat ay magsisimula sa pagkaplebo, so regardless kahit na may BS degree ka na, second year ka, first year ka sa labas o kaya magmamaster ka na, basta ang age mo ay between 17 to 21 ay magsisimula kayo lahat sa pagka-first year o tinatawag natin plebo. Kanina po nakikita natin yung mga military attaches. Adapted din ho ba sa education system nila yung ipinapatupad po natin dito? What I'm saying is the K-12 program. Dahil ang K-12 program nga po ay isang programa ng gobyerno para ma-rationalize yung ating or makatumbas sa Asian at saka international standard, ang PMA po ay hindi naman niya pinagsasabaliwala. So kailangan din po namin na I think pagtuunan ng pansin dahil yung vision namin is to become an international standard in terms of leadership. Yes. So it starts with that po na kailangan din pagtuunan namin ng pansin ang K-12 because it would affect the general military education. At saka syempre po yung kung gusto mong maging international standard, then you have to be also a standard of education and military education. Okay, last point, mama. Yes, Actually, sir. marami pa akong tanong Pero yung bang grading system nyo dito, 1, 2, 3 din, parang sa labas? Hindi po. So, meron din po kaming
grading system, ang tawag po namin doon is 1 to 10. 1 Yun to lang 10. po. Opo. 10, bagsak na yun. Hindi po. Ang favorite po ng kadete is 10O. Ah, So, 10O. ang mga Yun pa naman namin pala eh, po baliktad. is, pag 10O ka, ibig sabihin ikaw na yung perfect mong nakuha lahat. Tapos, ang passing namin is 7O. So, ang mga kadete, lagi-lagi ang chinecheck nila is either 7O sila, tapos beyond that, may proficiency, below that, may deficient. So, pag 10O ka, masayang-masaya ka na. Okay, maraming salamat. Alam niyo po ma'am, uno ko sa universidad. Pagdating dito, bagsak pala. Aba. Thank you. Maraming salamat po, Dr. Costales. Maraming salamat din, George, sa ng academic pag-imbita. programs ng Philippine Military Academy. Ayan po mga kaibigan, si Dr. Costales. Actually, marami pa rin po mga katanungan, pero mas maganda, mag-login po kayo sa website ng Philippine Military Academy para malaman ang mga academic programs at military programs ng PMA. And of course, ay silipin naman natin ang buhay ng isang mga kadete para malaman ninyo, magkaroon kayo ng idea ano nga ba yung ginagawa nila, paano nila na-enhance yung kanilang sarili, paano na-adapt yung kanilang mga sarili sa oras na ng sila magserbisyo sa militar. Kabilang na dito ang police check, yung formation check, at yung on-the-job training. Panoorin po natin ito. Sa mga barracks ng bawat kadete, mapapansin natin na hindi lang tungkol sa pagiging sundalo ang tinuturo sa kanila, kundi tinuturo rin ang disiplina at kaayusan sa sarili at sa kagamitan na siyang magagamit nila kapag sumabak na sila sa kanilang chosen career. Samantala, nagsisimula rin sa kanilang mga barracks ang pagkakaibigan ng bawat kadete na itinuturing nga nilang panghabang buhay. Ang simpleng pag-aayos at pag-i-inspect ng kaayusan ng kanilang bawat uniforme ay ilang halimbawa lang ng commitment nila sa kanilang mga mista. Kagaya rin ng ibang mga mag-aaral, nagkakaroon din ng on-the-job training ang bawat kadete ng PMA. Nakuhanan natin nang sila'y magpunta sa 16th Infantry Battalion ng Army sa Baras, Rizal upang doon ay matutunan kung ano ang mga dapat i-expect sa kanilang trabaho. At yan mga kaibigan, ang ilan po sa mga buhay kadete dito po sa loob ng Philippine Military Academy. Ulitin ko lamang po mga kaibigan, kayo po ay nakasubaybay pa rin sa ating pong live coverage. Hatid po sa inyo yan ng Media ng Bayan sa pamagitan ng Radio Television Malacanang, PTV, IBC at ng Radyo ng Bayan. Kami rin po ay napapanood nyo via live streaming sa rtvm.gov.ph. Babalikan po natin si Major Farah Candelaria, ang head ng Public Affairs Office o ang chief ng PAO ng Philippine Military Academy. Magandang umaga po muli sa iyo ma'am for the end time. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. Actually, balikan ko lamang yung ilan sa mga tinalakay dun sa video. Lahat po ito dinaanan definitely ng mga ating mga top-notchers. Correct po. Lahat po yan ay requirement nila po bago sila makagraduate. Part po yan ng curriculum nila. Lahat po nung pinagdaanan nila doon. And gusto kong pag-usapan natin ito, at least two of them. Okay. Yung number 2, ito pong pumangalawa ngayong taon sa graduating class ay nagmula sa Zamboanga. No? Correct. Ipinanganak noong 1993. Si Cadet First Class Genesis Dizon. Pero marami-rami pala yung award na makukuha niya, ma'am. Oh? 6 po. 6. Oo. Vice Presidential Saber, Academic Group Award, Humanities Plaque, Natural Science Plaque, Spanish Armed Forces Award, at ang Australian Defense Best Overall Performance Award. Yan po walang iba kundi si Cadet First Class Genesis Dizon. Paano po nakukuha itong Spanish Armed Forces Award at itong Australian Defense Best Overall Performance, ma'am? Ito po yung combination po nung kanilang academic performance. Ganun na rin po yung kanilang military performance. Sa military subjects nila po dito sa academy. So yun po ay kino-compute para po tapos nirarank po sila accordingly doon sa corresponding award na yun. Doon sa pamantayan ng Spanish and the Australian, Yes. parang ganon? Oo. Okay. Malaman natin yan mula dito kay Cadet First Class Genesis Dizon. Ako po si Cadet First Class Genesis Salvador Dizon. Currently po ako po yung Company Academic Officer ng Golf Company and graduating po ako na as staff 2 po. Actually po yung pakiramdam ko po ngayon is may halong kaba at saya po. Saya po kasi ngayon po nagbunga po yung almost
4 years stay ko po na training dito sa PMA po. At gayon nga po, nakapasok pa po ako as one of the top 10 po. Po yung pinaka-importante na nagtatak po talaga sa akin simula nung pumasok po ako dito is yung attitude. Attitude na magpursigi, attitude na tumayo kahit na nadapa ka. Napatunayan ko sa sarili ko na kaya ko palang gawin yung mga bagay na dati inisip ko na hindi ko kayang gawin. Mapa-physical man, sa academics, military, and sa character development. Sa tingin ko, malaki nagbago is yung mature na po ako ngayon mag-isip. Kasi hindi lang yung sarili ko po yung tinitingnan ko, yung sarili ko lang yung inaasikaso ko. Inisip ko rin yung mga tao na nasa paligid ko. Lalo na sa future na trabaho namin is hawak kami ng tao. Para po sa family ko, lalo na po sa mga magulang ko, nagpapasalamat po ako ng malaki dahil sa buong suporta na binigay nila sa akin. Kahit na at first merong hesitasyon dahil nga sa nature ng profession na gusto kong tahakin. Pero nagpapasalamat pa rin ako dahil sinuportahan nila ako sa lahat ng desisyon na ginawa ko sa buhay. Yung pong mahalagang binabanggit kanina, Major Candelaria, nitong si Cadet First Class Dizon, maturity and leadership. Napakahalaga, gaano kahalaga ito sa paghubog ng isang kadete? Mahalagang-mahalaga po to, lalo na po pagka kasi dineploy na sila sa field, lalo na pag ikay nasa army. Ang hawak nyo po ay mga sundalo na minsan po mas matatanda pa po sa edad nyo yung serbisyo nila. So ganun po yung importante po na paglabas nila dito ay may sense of maturity na po ang bawat isa sa kanila. At ito nga po ang actually na-highlight ni Dizon sa kanya, na yun nga po ang pinaka-importanting nakuha niya dito sa 4 years training niya sa academy, no? So na dati nga po ay medyo may pagka-childish daw po siya, and nung kanyang pagpasok dito, 4 years training niya, naging napaka-mature na tao na po. Ayan. Ay, mas lalo siguro itong ating susunod na pag-uusapan, si Top 1, si Cadet First Class R.W. Martinez. Kilalanin po natin siya mula rito sa video presentation, mula na pa rin dito sa Sinag-lahi Class of 2015. Siya po ay pinanganak noong 1993. Nagmula rito, kalahin mo sa Baguio City, ano? Siya po yung magdi-deliver ngayon ng Valedictory Address at makakatanggap ng Presidential Saber, Philippine Army Saber, at ang ilang academic awards tulad ng Tactic Groups Award, Cum Laude, at Juice Mug Award. Gaano po kahalaga itong mga award na ito para talagang, ito ba yung nakikarry over la para pamunuan ng isang mas elite na unit sa AFP o hindi naman? Hindi naman po. Lahat naman po sila ay magkaroon ng pagkakataong mamuno sa isang elite unit o anumang unit po sa Armed Forces of the Philippines. So kumbaga po paglabas nila, back to square ano po sila, pare-pareho po, pantay-pantay po sila ulit. Yun po ay kung saan sila i-deploy ng kanilang mga mother unit, kung tinatawag natin major branches of service nila, doon po sila mapupunta. Depende na po sa anong katangian nitong si Cadet First Class Martinez kung bakit sa maikling mga pananalita, bakit siya yung nag-top? Meron po kasi siyang pananaw, yung para po sa kanya kasi sa lahat ng ginagawa niya dapat may excellence in it. Although hindi rin po siya kumbaga wala siyang ina-expect na kapalit dun sa gagawin niya, pero para sa kanya hindi niya ginagawa isang bagay na para lang gawin yun, pero dapat gawin niya, higitan niya yung bawat ginagawa niya. Parang excellence talaga, yun yung pananaw niya. Ayan. Major, narito po ang aming pong maikling panayam kay Cadet First Class R.W. Martinez. I'm Cadet First Class R.W. Martinez. I'm in the Cadet Corps. I'm Cadet Lieutenant, and I'm the Academic Officer of Bravo Company. I will be receiving the Presidential Saber, Juice Mug Award, Tactics Group Award, and the Army Saber. And I'm from Baguio City, Benguet. Philippine Military Academy training composes of 4 parts: the conduct, academics, military training, and physical fitness. Para po sa conduct, na-experience ko po na maraming pagwawasto galing sa mga mentors namin, yung mga officers dito sa PMA, na sa tingin ko nakapag-develop sa akin at nakapag-disiplina sa akin. Sa academics naman, meron yung pagkakataon kung saan nagsasabay-sabay yung military training, physical fitness activities, tsaka academics. At natutunan kong gawin lahat-lahat ng ito ng sabay-sabay. Sa physical fitness naman, naranasan ko ang maraming physical activities kung saan nagtulak sa aking katawan upang gawin ang kanyang makakaya. At panghuli, yung military training, nabigyan kami sa academy ng military indoctrinations na para magamit namin paglabas namin dito sa PMA.
PMA has taught me a lot of lessons, espousing the courage, integrity, loyalty, and of course the honor code. But most of all, the most important lesson that I have learned is how to render selfless service to the nation. So, sa pagkakadete ko, may times kung saan naisipan kong mag-resign dahil sa kahirapan. Ngunit every time na naisipan ko yon, bumabalik-balik sa isipan ko na ang ginagawa ko hindi lang para sa akin, kundi para sa bayan. After the graduation, we'll be having 1 month break. So, i-spend ko yun sa family ko kasi matagal ko rin silang hindi nakasama. At pangalawa, after ng break namin, I'm planning to be a platoon leader in the field wherever I will be assigned. Sa aking mga magulang, nais kong magpasalamat sa inyo. Ang tagumpay kong ito ay para sa inyo. At sa aking mga mista, salamat sa mga karanasang ibigay niyo sa akin. Ang pagtatapos nating ito ay tagumpay nating lahat. Habang pinag-uusapan po namin ang inaantabayan ng pagdating ng ating pong bisita, si Pangulong Benigno S. Aquino III, narito pa rin po ang 7 pa sa mga top notchers natin ngayong taon dito po sa Sinag-lahi Class of 2015. Tingnan po na, panoorin po natin ito habang pinag-uusapan natin. Ayan. Major, karamihan po pala ng mga top 10 na ito ay galing sa Mindanao, ano? Oo, katunayan po, 6 po sa kanila. Galing po nga sa Mindanao. 2 naman po ay galing sa Baguio. Tapos meron po tayong isa sa kanila, ito po yung top 10 ha, yung top 10. Yes, Isa po sa kanila ay from La Union at isa naman po ay galing sa Camarines Sur. But in general, of the 172 graduates, karamihan ba ito ay may concentration kung saan sila galing? Karamihan po ay nasa NCR region Nasa po. NCR pa rin. Ayan. Dito pa rin po sa atin. Pero lilinawin ko lang po, Major, hindi lang theories, kundi talagang matatapang itong mga ito. Oho, yun nga po ang kanilang isinasalaysay nung kanilang class name. Sila po ay talagang mga matatapang na handang ipaglaban ng bayan. Katunayan po dito sa top 10, may 2 po tayong valedictorians dyan. Oho. At ayun nga Ito po. nga si RV. Yes, kasi hindi po, ibig sabihin nung high school yung po sila, high school, graduate po high sila school, ng oh. valedictorian. Ito Ayan. pong si National, isang valedictorian Yung po babae, number 5, no? oo. Ayan. Pero itong si Martinez, taga Baguio pala siya at Oo. hindi kayo nakasilip yan sa mga... Hindi po. Bali, yun Hindi nga po naman. sabi nga niya, itong si Martinez, yun nga laking luwakan nga siya, hindi lang siya taga Baguio, no? Luwakan po kung saan naroroon yung ating yung PMA. Yes. So, talagang pangarap na niya, bata pa siya, pangarap niya na daw maging kadete at isa na nga pong karangalan yung kanyang pagpasok sa PMA, yung kanyang pagiging kadete, isang ng karangalan sa kanya. Kaya laking gulat pa nga po niya na naging valedictorian pa po pala siya. At siyempre, Major, hindi lamang po tayo ang masaya, kundi ang mga magulang, kundi siyempre si PMA Superintendent Major General Oscar Lopez, dahil siya nga ang Superintendent ng PMA, may mga bago na naman siyang mga graduates. Alamin po natin ang kanyang mga ilang insights. Why did they choose the name Sinag-lahi? It is an acronym, as I have said earlier, that represents the values and the aspirations of the class. They have the innate talent and the capability to protect the sovereignty and the people of the Republic. Class 2015, they are the first recipients of the 2015 curriculum, and they're the first ones that were given the enhanced values education program. Foremost, a lot of them come from schools that produce valedictorians, honor students, and this class also produced the female athletic saber. Very seldom na ang babae nagiging athletic saber, and 10 of them were representatives of the Ayala Young Leaders Conference. So very seldom yung ganito karami na napapadala doon sa mga training na ganyan. First of all, I would like to congratulate the graduates of the PMA Sinag-lahi class of 2015 for completing their 4-year stay in the academy. I hope that they will continue to uphold the values that they have learned in PMA and continue to serve the country and its people. On that note, ni Lieutenant General Oscar Lopez, ang PMA Superintendent, puntahan po natin si Vivian. Baka nandyan na ang Pangulo. Vivian?
George, any moment now, inaasahang darating na si Pangulong Benigno S. Aquino III dito sa PMA grounds para pangunahan ang graduation rites ng Sinag-lahi Class 2015. Kaya naman makikita natin dito na naghahanda na ang matataas na opisyal ng ating armed forces at ilang miyembro ng Sinag-lahi Class 2015 para salubungin si Pangulo. Pero bago habang tayo ay nag-aantay, ay silipin muna natin ang mga naging kaganapan dito sa PMA Grand Alumni Homecoming na naganap nitong nakaraang buwan. Bukod sa activities na inyong nakita, maswerte po nating nakuhanan ang Annual Alumni Homecoming ng Philippine Military Academy noong February 21st, 2015 na ginanap dito mismo sa Fort del Pilar. Dito nagkaroon ng pagkakataon ang alumni ng PMA na makasalamuha ang kani-kanilang mga mista. Ilan nga po sa mga dumalo sa naturang alumni homecoming ang ilang matataas na opisyal ng ating militar. Nagsilbing lead host ng nasabing okasyon ang Sandiwa Class of 1985 kasama ang Magiting Class of 1970, Makabayan Class of 1975, Mapitagan Class of 1980, Bikis-lahi Class of 1990, Marilag Class of 1995, Sanghaya Class of 2000, Sanlingan Class of 2005, at Masidla Class of 2010. Para paghandaan ang Alumni Homecoming, naglatag ang PMA Alumni Association Incorporated ng ilang mga aktibidad na siyang naging highlight ng selebrasyon. Nagkaroon din ng pagkilala ang PMA Alumni Association Incorporated sa mga alumni nitong nagpakita ng kagalingan at katapatan sa kani-kanilang mga larangan. Mga kaibigan, isa po sa mga nabanggit ni na George at Major Candelaria kanina na sa 172 kadete na magtatapos ngayong araw, 16 ay mga babae. Kung atin pong matatandaan, itong Philippine Military Academy nang itatag noong una ay para lamang sa mga lalaki. Pero simula nang maipasa ang Republic Act 7192, ito po ay nagbigay daan para makapasok din sa prestihiyosong paaralang ito ang mga kababaihan. Ngunit dahil po ginawa ito para pa rin sa mga lalaki, limitado lamang ang slots na naibibigay para sa mga babae. Ibig sabihin po niyan, hindi lalagpas sa 5% ang dami ng mga babaeng nakakapasok o nakakapag-enroll dito sa PMA taon-taon. Pareho lamang daw ang prosesong pinagdadaanan ng mga babae at lalaki para makapasok dito sa PMA. At maging ang height requirement nga po ay pareho na rin na ang minimum ay 5 feet para sa mga babae at sa mga lalaki. At noong April 1983 ay nakapasok po dito sa PMA ang unang batch ng mga babaeng kadete. Hindi na nga maikakaila na pantay-pantay na po ang pagtingin sa mga babae sa panahon ngayon at ang 16 nating kadeteng babae na magtatapos ngayong araw ang patunay nito. Nakapanayan po natin ang ilan sa mga nanguna sa batch Sinag-lahi Class 2015 at isa po dyan ang top 5 ng kanilang batch na si Cadet First Class Caroline Joy Nacional. Panoorin po natin ito. I am Cadet First Class Caroline Joy Ramirez Nacional, member of Hawk Company. I am the company personnel officer and the cadet in charge of the Cadet Speakers Board. I am the top 5 of our class this coming graduation. Before, sir, my dream was to become a doctor, so I took up medtech in college. I had 2 years there, but then I think there was a certain time that I realized that I need to face new challenges in life. So I decided to take the opportunity in taking up the entrance examination here in PMA. So when I passed, I asked for my parents' approval. I believe that PMA is gender equal, sir, in terms of treating the male cadets. There is an equality among the female and the male, sir, so there's no special treatment. I am very happy with the award that I have now, sir, but for me, it's just an added bonus because my goal here in PMA is just to graduate and to help in nation building. Since I'll be joining the Philippine Army, sir, I guess I will not just limit myself to administrative positions or works. If ever I'll be given the chance to join the special operations, I'll gladly accept that challenge, sir. For my classmates and underclassmen,
I guess we should work hand in hand. We should work together for a better Philippines. And for all those female cadets who aspire to become a member of the Philippine Military Academy or a member of the Armed Forces of the Philippines, do not think that we do not have the skills and the talents. Even though we are females, we are very capable of joining the profession of military because we have our unique identities, and the academy will train us to become more able and better leaders of our nation. Ngayon naman po ay silipin natin ang buhay ng mga babaeng kadete dito sa PMA. Napag-uusapan na rin lamang ang girl power dito sa loob ng PMA. Nakapanayam din po natin ang isa sa mga babaeng umagat sa Sinag-lahi Class of 2015. At siya po ay si Cadet First Class Jul Liza Camposano. Siya po ay nakatanggap ng Athletic Saber Award. I am Cadet First Class Jul Liza E. Camposano from Tulunan, North Cotabato, and I will be receiving the Athletic Saber Awards. Pagdating po sa treatment, wala naman pong pagkakaiba yung treatment ng babae at lalaki. Kasi dito po sa PMA, naging pantay-pantay na din po lahat. Lalo na po sa mga physical activities. Kung ano po yung training ng lalaki, ganun din po yung training ng babae. Pero kasi nga po, nagkakaiba naman po yung biological aspect ng babae at lalaki. Pagdating po ng physical fitness test, though parehas po yung mga ini-execute naming mga exercises, nagkakaiba lang po sa repetition at sa time duration po ng passing grade po. Actually po, I feel great na ako po yung naka-receive ng Athletic Saber Award because hindi ko naman po ini-expect talaga na ako po yung makaka-receive kasi marami po kaming nominees para sa award na to at karamihan po ay mga lalaki. Proud po ako sa sarili ko kasi natalo ko po yung mga lalaking mga yon. Tapos parang it proves lang po na kaya din ng babae na makipag-compete po sa mga lalaki kahit physical aspect po. Actually po, sa labas, archery player po ako. Kaso nung nag-4th class po ako dito sa PMA, meron po pala akong ability na tumakbo po ng mahabaan. Kaya naging hobby na rin po nung naging kadete po ako. So far po, yung pinakamahaba ko pong natakbo is yung 42K po ng Subic International Marathon last 2012 po. Natapos ko po yung race na yun in 3 hours and 58 minutes po. Iba't class of 2001 ng Philippine Military Academy, si Major Farah Krishna Candelaria. Ayan. I-claim ko na ba yan? Pangalawang binanggit ko na yon, so dapat i-claim mo na. Ewan ko lang sa mga mista mo, baka... Ayun po itatanong natin. Okay. Ma'am, since inception nung law na nagpapayag sa mga kababaihan sa PMA, ilang graduates na ng PMA ang babae
ang nasa active service ngayon? Oo. Bali sa ngayon, meron na tayong 322 na graduates, no? Since its inception, yung 18 years na po kasi ang existence ng female cadets dito sa PMA. Actually po, from that time being, yung 18 years na yun, meron na tayong 552 na na-admit sa Philippine Military Academy na female cadets. And 322 nga po sa kanila ay graduate na. And out of these 322, 15 actually sa kanila are part of the top 10, no, nung graduate po sila. Oo, at tatlo doon sa 15 ay top 1 pa nga po sila. At kung mababanggit ko na rin, 6 na rin po sa mga female cadets natin o yung mga graduate na from the academy ay recipient po ng athletic saber. So ganun po ka in a way, So kung talagang titingnan mo, girl girl power, no? Yun po yung achievers po in a way. Pero have you tried to monitor kung nasa na sila ngayon? I mean, magaganda na rin siyempre ang kanilang mga position ngayon sa AFP. May mga napunta na po Army, Air Force, Navy. They are placed accordingly kung saan po nailinya rin yung kanilang mga male counterparts, nandun na rin po sila. Pero mabalikan ko dito sa PMA. Discrimination, inequality, harassment, paano ito tinutugunan ng PMA? Meron po tayong itinatalagang mga female tactical officers at saka meron din po tayong mga female regulations na part po yun ng gray book ng ating academy. Yung gray book po, ito'y parang Biblia nila, no? Nandun po lahat ng regulations. So, doon po natin na, kumbaga na ipapatupad na hindi po magkaroon ng such thing as discrimination o harassment po dito. Sa discrimination naman po, mukhang sa ngayon nga po, tanggap naman na po yung mga female cadets dito sa ating institusyon na ito. Nung mga unang panahon, probably may mga apprehension kasi syempre hindi pa naman po kumbaga, male-dominated po kasi ang institution, training institution na to, tapos biglang pumasok yung mga kababaihan. Pero nung nakita nila, nung napansin nila na mga achievers din naman po at hindi naman po yung mga, kami humingi ng special treatment from them, so kung anong pinapagawa nila, ginagawa rin namin. So in a way, gain namin yung respeto nila. To your experience, ma'am, paano ka nakaka-cope dun sa environment na panglalaking institution to? Ano yung naghimok sa'yo para magpatuloy nung 2098 ba? Tama? 1997. 1997, oh. Ay, yun po pagpasok mo kasi dito, dapat talagang buo yung loob mo na dapat tatapusin mo, no? So yun po yung aking sa loobin ko noon na nung pinasok ko to, wala nang atrasan, dapat dire-diretso na po tayo. At may mga dinibdibang ka bang dito? Ano po yun? Sige po. Ano yun? Ngayon, yun po yung payo ko rin sa mga papasok. Talaga pong dapat nasa puso nyo yung inyong pagpasok po dito. Tuloy-tuloy po yun. Walang atrasan. Ganun lang po. Aba, talaga nga naman. So ano ba ito? Talagang inihimok nyo na magkaroon pa ng mga participation, mas maraming participation ng mga women, hindi lamang dito sa PMA, kundi sa mga sangay nito with regards to their cadetship dito? Oo. Sa ngayon po, kung papansinin nyo, dumarami na nga actually yung population ng female cadets natin. Meron na po tayong actually, aabot na halos ng 200 yung mga female noon. Kasi nung panahon namin, mga 50 lang po kami. So kung titingnan nyo po, talagang ganun na po ka-open ang Philippine Military Academy para tumanggap ng mga female cadets dito. Pati yung mga position po, may mga female adjutant na po tayo last year. Yung last year meron tayong female adjutant, Tapos meron na rin po tayong mga naging CIC, gaya mo ng speakers board, may mga CIC na po, mga iba-ibang organisasyon din po dito sa academy. At syempre, tatanungin pa rin kita, ma'am, mamaya tungkol sa naging pakiramdam, syempre, higit sa lahat ng iyong mga magulang nung sinabi mong papasok ka sa PMA. At lalong-lalo na nung gagraduate ka sa PMA. Dahil sa, syempre, mga kaibigan, alam po ninyo, hindi lamang sa kadete natin itinutuon ang pagkakataon ito, kundi ang higit sa lahat ang pagbibigay pugay, ang pasasalamat sa mga magulang na patuloy na sumuporta at gumabay sa kanila. Nakapanayan po natin ang mga magulang ni Batch Valedictorian Arwie Martinez na sina Lolita Martinez, Nanay Lolita Martinez. Panoorin po natin ito. We lift up everything to God. Ang sa amin lang naman, it has always been prayers ang support namin sa Kanya. Mula nung pagpasok niya hanggang ngayon, and sigurado after this, pag pumasok na siya talaga sa field,
considering that he's joining the army. We lift up everything to God. We always ask for His guidance and His protection para sa anak namin. And for all, of course, always, we include the whole AFP in our prayers, the whole military, and the whole government, really. We always pray for the government. Ayan, katulad ng binabanggit ko, Major, ano yung naging pakiramdam ng iyong mga magulang nung sinabi mong papasok ka sa PMA? Sige po, aminin ko na, no? Nung una naman po, hindi ko naman binalak na pumasok sana. No? Kaso po yung aking nanay noon, siya po talagang ang naghimok sa akin na, sige, subukan mo kaya, may pagkakataon. So, nag-exam po tayo, pumasa nga po ako. Ngayon po, ang naging inspirasyon ko po talaga, kasi yung nung mga unang panahon yun, medyo, hindi naman, kumbaga, medyo payatot ako noon na So, yung mga kaklase ko noon sa UPLB, parang sinasabi nila na, ikaw papasok. Parang pinagpupustahan pa nila na hindi ka magsusurvive ng 2 days, sabi nila. So, nakipagpustahan ka naman? Oo, nakipusta ako. Siyempre, nung mga panahon na gusto kong lumabas, parang, teka muna, matatalo ako sa pustahan. So, talagang tinapos ko na lang po yung ating... Pero, ganun pa rin ba naging pakiramdam ng iyong mga magulang nung sinabi mong, gagraduate na po ako? Iba na po yung gano'n. Considering po nga yung father ko rin, graduate din po sa institusyong to. So, parang yung gano'n, naramdaman ko rin how he was so proud of yung achievements ko na at least nakagraduate po ako dito sa PMA. So, isang malaking congratulations ang aking natanggap ko sa kanya. Ayan, akalain mo. Nakakuha na tayo ng ilang mga word na malapit na raw ang presidente. At malalaman natin yan. Puputulin muna kita panandalian, Major Candelaria. Balikan po lamang po natin si Vivian at kumustahin natin dyan sa... wala pa, no? Vivian. Vivian? Yes, George. Makikita naman natin dito na talaga namang nakaantabay na, no, ang mga matataas na opisyal ng ating armed forces. Kabilang po dyan si Department of National Defense Secretary Voltaire Gazmin, at narito na rin po, namataan na rin po natin si AFP Chief of Staff General Gregorio Pio Katapang Jr., si PMA Superintendent Lieutenant General Oscar Lopez, Flag Officer in Command ng Philippine Navy, si Vice Admiral Jesus Milan, ang Commanding General ng Philippine Air Force, si Lieutenant General Jeffrey Delgado, at maging ang chairman at CEO ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, si Mr. Cristiano Nagia Jr. Narito na po sila at nakaabang sa pagdating ni Pangulong Benigno S. Aquino III. Balik muna dyan, George. Maraming salamat, Vivian. At kung mapapanood nyo po mga kaibigan, nagsasalimbayan po kami ni Vivian. Ayaw po naming mamiss ang pagdating siyempre ng ating pong pinaka-importanting bisita ngayon. Bakit po kinakailangan ang presidente ang nandito? Pakisabi po sa amin, ma'am. Sapagkat po ang presidente ang aming commander-in-chief. Yes. Siya po ang pinaka-highest ranking authority po ng Armed Forces of the Philippines. Kaya po ikararangal po ng bawat kadete na siya po mismo ang magbigay sa kanila ng kanilang diploma. Ng kanilang mga encouragement, of course, di ba? Correct. Ng pagpatuloy para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. And of course, we are waiting for the President's formal address dito sa ating mga kadete at malalaman natin kung baka usually nagbibigay ang presidente ng bagong mga directives, di ba? Yes, opo. Yan po yung itatnabayanan din po natin para sa kadete at sa buong Armed Forces of the Philippines din po. At yan, mga kaibigan, inaantabayanan po natin ang makikita nyo po sa inyong mga TV screen ang pagputok ng mga kanyon bilang pagpupugay para sa pagdating. Simbolo ng pagdating niya. Simbolo ng pagdating ng ating pinaka-importanting bisita po ngayon. At katulad ng binabanggit ko mga kaibigan kanina, ayan, dumating na nga ang Pangulo, malapit na dito sa grounds ng Borromeo Field. At siyempre, inaantabayanan ng lahat. Napakarami na rin po dito ang ating mga kababayan. Punong-puno na yung pinaka-grandstand. At anytime from now, ibig ko pong sabihin, bigla na lang maglalaho. Mawawala sa aking tabi itong si Major para Krishna Candelaria, ang Chief ng Public Affairs Office ng Philippine Military Academy. Bago ka biglang mawala, ma'am, no? Your thoughts about this
graduation at ilan na yung mga kinakailangan mong pag-graduatein pa ulit? Gusto ko lang po i-congratulate ang batch po na ang PMA class of 2015 in behalf of our superintendent at ang buong akademiya. We are very, very proud of them. The Sinag-lahi class of 2015. Yes, the Sinag-lahi class of 2015. At umaasa tayo na talagang sila ay magpa-prosper sa pagtungtong nila sa actual na duty. Kami po ay very confident that they will do their respective duties. Will they immediately be on combat? No, they will have 1 month po na break muna bago po sila ay magre-report sa kanilang respective major service commanders po. Yung mga major branch of services po nila. That's the Army, Navy, and the Air Force and po. the Air Force. After 1 month po ng break nila, simula maghuhudyat po yan ngayon. Pagkatapos po ng kanilang graduation ceremony. So ang 1 month simula ngayon hanggang po kung ngayon ay April 15. So talagang may order na. Meron na pong order yan. Nakaabang na po yan. Na pag-graduate sila, ito na po. Kasi bawat galaw po kasi ng ating mga kadete, including po lahat ng AFP, lahat po ay dapat nasa order. Meron pong papel. Nung sinabi mo, ma'am, sa yung mga magulang, sa yung mga kamag-anak na mag-duty ka na matapos kang mag-graduate, anong sabi sa'yo? Ay, tanggap na po nila yun. Tanggap na nila yun, pagkakataon yun. Yung pong kasing pamilya namin, since yung father ko rin po ay nasa Armed Forces of the Philippines, parang medyo we are used to that kind of situation na. So alam na nila kung after graduation talagang deployment. Anong rango ng father mo, ma'am? He retired as 1-star general po. One-star general. So talagang sineser mo. Sineser ko siya. Pero pag kami lang... kasi di ba automatic pag nag-graduate ka dito, you're given the rank of second lieutenant, I believe, no? That time, colonel po siya. Ayan, nakikita na po natin mga kaibigan ang convoy ng Pangulo. Papasok po dito sa grounds ng Borromeo Field. Dito po sa loob ng Fort del Pilar sa Philippine Military Academy. Dito pa rin po tayo sa Baguio City, mga kaibigan. Ulitin ko lamang po, ang masasaksihan nyo po susunod dito ay ang kabuuan ng 110th Commencement Exercises ng PMA Sinag-lahi Class of 2015. Kami po ay napapanood ninyo sa pamamagitan ng media ng bayan, sa pamamagitan po ng Radio Television Malacanang, ng People's Television, IBC, at ng mga himpilan ng radyo ng bayan. At gayon na rin po ay naririnig kami o napapanood via live streaming sa rtvm.gov.ph o kaya ay sa www.ptv.ph. Live din kami sa Twitter at Facebook. Samantala, Major, puntahan na po natin si Vivian mula dyan sa Jurado Hall. Vivian, nakikita mo na ba ang convoy ng Pangulo? Yes, George, hindi pa natin nakikita mula rito sa Jurado Hall yung convoy ni Pangulo, pero inaasahan na ilang minuto na lang o probably ilang segundo na lang ay darating na rin dito ang Pangulong Aquino para pangunahan ang inauguration nitong bagong tayong sports complex sa loob ng Jurado Hall. Para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang sports complex po ay itinayo para suportahan itong o higit na palakasin itong physical development ng ating PMA cadets. Nakikita po natin sa loob ng sports complex ang isang basketball, nakikita na po natin dito, nakaantabay na po, dumating na po ang convoy na sinasakyan ni Pangulong Benigno S. Aquino III o malapit na pong dumating dito pero nakahanda na po ang mga miyembro o matataas na opisyal ng ating armed forces. Kabilang na po dyan si Department of National Defense Secretary Voltaire Gazmin, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang Jr., PMA Superintendent Lieutenant General Oscar Lopez, at ang Flag Officer in Command ng Philippines. Ayan, dumating na po si Pangulong Aquino at siya po ay sasalubungin. Dumating na po dito sa entrance ng Jurado Hall si Pangulong Aquino at siya po ay sinasalubong kasalukuyan ng ilang miyembro ng mga ilang kadete na miyembro ng Sinag-lahi Class 2015. Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines. Kinamayan po siya ni Department of National Defense Secretary Voltaire Gazmin, ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang at kasalukuyan pong pumapasok siya dito sa Secretary Voltaire T. Gazmin, Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman Cristino L. Nagyat Jr.,
Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Pio Katapang Jr., AFP, Philippine Military Academy Superintendent Lieutenant General Oscar P. Lopez, AFP, and PMA Commandant of Cadets Brigadier General Rosano D. Brigues, AFP, will now lead the unveiling of marker of the PMA Sports Complex. Ang sports complex po na ito ay itinayo very para much, po President higit Aquino. na dito sa Fort del Pilar. Ito pong Jurado Hall ay sa loob po nitong sports complex ay makikita po natin ang basketball courts, ang mga bagong gawang basketball court, tennis courts, badminton courts at mayroon din pong volleyball court. Doon po sa loob ay makikita din po natin na mayroong espasyo para sa martial arts tulad ng judo, taekwondo at karate. Para po sa kaalaman nitong ating mga tagapanood, ang sports complex po na ito ay iba pa doon sa dating sports complex. Nagkaroon po kasi ng sports complex noong panahong 1953 at noong panahong iyon ay mayroon pang pelota court. Kaya lamang po ito ay luma na, kaya ito po ay pinalitan ng panibago. At ito pong bagong ito makikita natin talaga naman pong state of the art ang facilities at ito po ay sinuportahan and funded by the Philippine Amusement and Gaming Corporation. Sa impormasyon pong ating nakalap, nagkakahalaga po ito ng 150 million pesos at nabuo po siya sa loob ng 450 days. And makikita po natin mula sa ating monitor na kasalukuyan pong ini-inspeksyon ni Pangulong Aquino itong bagong tayong sports complex. At alam niyo po, nakapasok po ako dito sa comfort rooms nitong sports complex at talaga naman pong napakaganda. Mayroon pang mga shower, locker room at complete ang facilities. Talaga naman pong ang ating mga PMA cadets ay sana magamit po nila ito o makatulong sa kanila pong paghahanda para sa pagiging miyembro ng ating sandatahang lakas sa kanilang pagtatapos. Pagkatapos po ng inauguration dito sa sports complex ay inaasahang pupunta si Pangulong Aquino para magkakaroon po ng Pride o Parade and Review kung saan kasama na po ang Sinag-lahi Class 2015. At pagkatapos po ay didiretso na po siya ng Fajardo Grandstand at Borromeo Field. Sa pagtuntong po ni Pangulong Aquino sa Fajardo Grandstand, ito na po ang magiging hudyat ng pagsisimula ng Commencement Exercises. Ang graduation rites po ay bubuksan sa pamamagitan ng isang opening speech na ilalahad ni PMA Superintendent Lieutenant General Oscar Lopez. At pagkatapos po nito ay magkakaroon ng Declaration of Graduates at ang conferment ng BS degree sa mga nagsipagtapos. Sa taon pong ito, 172 ang magtatapos mula sa Philippine Military Academy at 16 po sa kanila ay mga babae. Pagkatapos po ng conferment ng degree ay magkakaroon ng awarding of diploma ang ating mga kadete at ang pagbibigay din po ng awards ay pangungunahan ng ating Commander-in-Chief at panauhing pandangal sa araw na ito si Pangulong Benigno S. Aquino III. Pagkatapos po ng bigayan ng award ay magbibigay din ng Valedictory Address ang nanguna sa Sinag-lahi Class of 2015, si Cadet First Class R.W. Martinez na mula sa Mindanao. At pagkatapos po nito ay magbibigay naman si Pangulong Aquino ng Commencement Address. Ito po ang mga aantabayan na natin dito sa 110th Commencement Exercises ng Philippine Military Academy. Sa ngayon po nakikita natin sa ating video na patuloy po ang pag-inspeksyon na ginagawa ni Pangulong Aquino sa bagong tayong sports complex sa loob ng Jurado Hall dito sa Fort del Pilar. Ang Jurado Hall po para sa ating alaman ay makasaysayan dahil isa po ito sa mga pinakamatatandang o pinakalumang gusali dito sa loob ng Philippine Military Academy. Katunayan po, ito ay naitayo noong May 15, 1953 at ipinangalan po ito kay Major Enrique L. Jurado, ang unang Master of the Sword at siya rin ang unang pinuno ng Department of Physical Education ng Philippine Military Academy.
Ito pong sports complex na nakikita ninyo ngayong araw o nakikita po ninyo sa ating video ay itinayo bilang tugon sa patuloy na paglaki ng pangangailangan ng ating mga kadete ng PMA para sa physical development. Ipinagawa nga po ang bagong-bagong gusaling ito sa likuran kung saan maaaring ituring na state-of-the-art ang facility sa larangan ng sports. Sa loob po ng Jurado Hall ay matatagpuan natin ang basketball, volleyball at badminton courts. May espasyo din para sa martial arts gaya ng judo, taekwondo at karate na maaaring pagsanayan ng ating mga kadete. Makikita po natin dito sa ating sports complex na dalawang palapag po ito. Nasa baba po yung gym. At ngayon naman po si Pangulong Aquino ay papanik na po sa ikalawang palapag kung saan naroon ang dalawang classrooms na maaaring gamitin ng ating PMA cadets at mayroon din pong faculty room sa taas. At yan po ay gagamitin para sa physical education classes ng ating kadete dito sa PMA. Ito pong gusaling ito ay naipatayo sa tulong ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa kabuuang budget na 150 million pesos. At alam niyo po ba, ito pong gusaling ito ay natapos lamang sa loob ng 150 working days. Talaga naman pong napakabilis. Dito po sa ating video, makikita po natin na si Pangulong Aquino ay papasok na po doon sa classrooms dito sa loob ng sports complex. Ayan po, dito po gaganapin ang mga lectures para po tungkol sa physical education ng ating mga kadete at maaaring pati na rin po sa ibang mga subjects, maaari pong gamitin itong classrooms na ito. Talagang makikita po natin na state-of-the-art itong sports complex, itong bagong tayong sports complex na ito, maging yung scoring, yung pag-score po sa loob ng ating basketball court ay digital na. At talaga naman pong pinagbuhusan ito ng pondo ng ating pamahalaan para higit na makatulong sa ating mga kadete. Ayan, pababa na po si Pangulong Aquino ng ating sports complex at inaasahan po na dediretso na po siya dyan sa Borromeo Field para po sa parade and review ng ating mga miyembro ng ating sandatahan at kasama na rin po dyan ang Sinag-lahi class of 2015. Ilang minuto na lamang po at inaasahang magsisimula na ang Commencement Exercises. Ayan, nakasakay na po si Pangulong Aquino at patungo na po dyan sa Borromeo Field. Kaya bumalik muna tayo dyan kay George Bandola. George, balik muna sa'yo. Maraming salamat, Vivian. Habang inaantabayanan ng karamihan, ito pong pagdating ng Pangulong Benigno S. Aquino III mula dyan sa binagong Jurado Hall. Talaga nga namang ikinagagalak din nating ibalita, mga kaibigan, na habang pinapanood nila dito sa ating TV screen itong features ng bagong building na Jurado Hall, talaga nga naman ika nga nasasabik na mapuntahan, makapagpa-picture man lang sana diyan sa Jurado Hall. Pero habang hinihintay po natin, mga kaibigan, ito pong grandstand na ito ay talagang punong-puno na rin at hindi na halos magkamayaw itong ating mga kababayan. Sa gilid naman ng Borromeo Field, kung aking titignan, simula pa kaninang umaga, itong mga kababayan natin na nag-aabang para dun sa formation of troops, yung presentation of troops, yung trooping the line na gagawin ng Pangulo, ito po yung mga unang masasaksihan ng ating mga kababayan dito po sa Borromeo Field. Kabilang din po sa mga programa na ngayong umaga para sa sukdulan ng ika-110 Commencement Exercises ng PMA, ang paglilipat ng Cadet Corps, Armed Forces of the Philippines Chain of Command para doon sa second classmen na silang tatanggap o magiging bagong pinuno ng Cadet Corps AFP o Chief of Armed Forces of the Philippines dito sa hanay ng Philippine Military Academy. Nakikita ko kanina yung kanina in-interview si Dr. Costales, nakatoga na at nandun na sa pinaka-grandstand ng Borromeo Field
para abangan na rin dahil lahat ng mga faculty, yung mga academic faculty nitong PMA ay required na magsuot nga ng toga in times of the graduation para sa ating mga kadete ngayon. Inaantabayan na lamang yung formal na pagpasok ng Pangulo mula doon sa ikalikurang bahagi nitong grandstand para sa pagsisimula ng graduation ceremonies. At maganda yung panahon ngayon, ano? Bagamat napakainit kung titingnan, pero para sa akin normal lamang itong panahon na 'to at tamang-tama lang para dito sa ating mga kababayan na matyagang nagaantay at susubaybay dito po sa graduation ceremonies ng Sinag-lahi class of 2015. At titingnan kanina ito nakahanda na ang parade groups ng PMA graduating class. Kanina busy itong mga to. Dumating na rin itong si Vice President Jejomar Binay. At habang nakikipag-usap din itong si Vice President Binay, puntahan po natin yung ilan sa mga insights ng mga magulang nung number 2 na si Cadet First Class Dizon para malaman din yung mga insights ito dahil nagtapos nga top 2 pa yung kanilang anak. Puntahan po natin ang video na ito. In fact, nag-number 2 nga siya. So talagang pinrove niya sa akin na kasi ako yung talagang nag-discourage sa kanya Pero yun nga, pinrove niya sa akin na kaya niya. So yun nga, nagpapasalamat ako sa Panginoon nga at nakasurvive siya within the period of 4 years. Nga, hindi ko nga sukat akalain na talagang gusto niya palang mag-military dahil una tahimik na bata siya. Tsaka yun, pero yung mula sa pagkabata niya, nakita ko na rin yung talino niya na talagang may ibubugari siya when it's come to academic. So talagang pinakita niya siguro sa akin na talagang mag-excel siya dahil nga una, diniscourage ko nga siya. So salamat nga sa Panginoon at talagang pinakita niya na talagang may bubuga siya. So actually po ako, military rin ako, nasa Philippine Air Force ako. So siguro yun po ang naging panuntunan niya, nakikita niya sa akin na talagang yun nga. Tsaka dahil laki siya sa kampo, so siguro nakita niya doon yung kung may nakita siguro siya na nagustuhan niya sa military, kaya siguro pinilit niya rin na mag-military siya. Ayan po, si Master Sergeant Edgar Dizon ng Philippine Air Force, ang tatay nitong si Top 2 Cadet First Class Genesis Dizon. Hindi po kaila o lingid sa karamihan na ang mga kadete ng Philippine Military Academy ay galing sa mga buhay mahirap. At ilan po sa mga nasubaybayan din natin dito at base sa ilang mga research, meron pong isang graduate dito na taga Zamboanga City at anak ng isang fish vendor. At maiyak-iyak nung ibilita niya na mag-graduate nga sa PMA itong kanyang anak. Ito pong tinutukoy ko ay itong si Nul Tali. Yan. Itong kanyang anak. At isa po ito sa mga mag-graduate ngayon sa 172 cadets ng Philippine Military Academy. Once again, good morning. We request everyone to please remain seated. Habang inaantabayan po natin ang formal na pagsisimula ng commencement exercises dito, inaayos pa rin po doon sa pinaka-grandstand ang ating mga diplomats, ang ating mga VIP na siyang sasaksi sa commencement exercises. At ito po yung kanilang matamang inaantabayanan ang pagpasok ng panauhing pandangal si Pangulong Benigno S. Aquino III. At in a nutshell, tingnan natin yung ilan sa mga mahalagang parte ng pagiging pagiging cadet ng
ng PMA. Isa dito ay dalawa lamang yung kanilang panuntunan doon sa sinasabing honor code, yung honor system. Yung do I intend to deceive o do I intend to take undue advantage? Kabilang po dito sa base sa mga ipinapalabas ng Philippine Military Academy ay talaga nga namang habang ipinapakita po natin itong mga profile ng mga top 10, unti-unti ko pong babanggitin itong ilan sa mga honor system ng PMA. Narito po yung ilang profile ng top 10 top notchers dito po sa Philippine Military Academy. Si Cadet First Class R.W. Chiday Martinez ng Luwacan, Baguio City. At katulad ng binanggit namin kanina, makaka-receive siya ng Presidential Saber, Presidential Army Saber, Juice Mag Awardee, Tactics Group Award at cum laude na rin ng klaseng ito. At siya po ay papasok ng Philippine Army. At kabilang po sa kanyang mga talagang pinagtuunan kanina ay yung binabanggit ko kanina na honor code, na hindi sila a cadet does not lie, he always tell the truth regardless of the consequences. At marahil ganito rin ang panuntunan ni Top 2 Cadet First Class Genesis Salvador Dizon ng Zamboanga City. Ito yung una sa ating 6 na mga taga Zamboanga top notchers. Makaka-receive siya ng Vice Presidential Saber, Academic Group Award, Australian Defense Best Overall Performance Award, Humanities Plaque, National Science Plaque at Spanish Armed Forces Award. Binabanggit kanina ni Major Candelaria, yung kanilang mga performance na ito ay kung maitutuon, maibabase sa performance o sa panuntunan ng Australia at ng Spanish, itong si Cadet First Class Genesis Dizon ang nakakatugon, kung kaya't ito yung mabibigyan ng ilan sa mga pagkilala mula sa mga dayuhang military service na yan. Number 3, si Cadet First Class John Paul Atanasio Baksain ng Camarines Sur. Ayan, si Cadet First Class Paulo Dominic Rehis ng Oriental Mindoro. Mapupunta naman siya ng Philippine Navy. At the first woman sa top 10, si Cadet First Class Caroline Joy Nacional. Mapupunta siya ng Philippine Army. Ito po yung 2 taon nag-medicine pero minabuting lumipat sa PMA dahil nandito ang kanyang puso. Number 6, si Cadet First Class John Denver Salinto Bambico ng malapit lamang sa Nagilian, La Union. At mapupunta po siya ng Philippine Army. Samantala, meron pa rin po dun sa ating top 10, si Cadet First Class John Clyde Blair Tenedero Danganan ng Baguio City o malapit lamang dito sa Irisan. Mapupunta rin po siya ng Philippine Navy. At ang number 8, si Cadet First Class Steven Gabica Tali ng Zamboanga City. Yan, mapupunta siya ng Philippine Navy. At definitely, ito po si Cadet First Class Brian Salise Villanueva ng General Santos City. At mapupunta rin siya ng Philippine Army. And of course, our number 10, si Cadet First Class Regeric Rex Rivas Fuentes ng Emlang, North Cotabato, Philippine Army. At puntahan po natin mga kaibigan ang ilan sa mga mahalagang characteristics nitong Sinag-lahi class of 2015. Asan na yung?
92 mapupunta sa Army, 35 mapupunta sa Navy, 45 mapupunta sa Air Force. Ganito magiging distribution ng 172 cadet graduates ngayon dito sa PMA. Ang sundalong isinilang na may angking galing at lakas, handang ipaglaban ang bayan. Ito po yung coined words ng Sinag-lahi Class of 2015. Sinasabi kanina ni Major Candelaria, talagang sila yung nanguna sa ilang mga kurikulum, ngayon lamang na-implementa dito po sa PMA, at sila yung mga nakatugon sa mga asignaturang ito. Bukod pa doon sa mga panibagong pagsubok na iniharap sa kanila ng PMA, maayos na nalagpasan. At ito po ang naging dahilan kung bakit sila kikilalanin ngayon dito po sa ika-110th Commencement Exercises ng Philippine Military Academy. At siyempre, ang ilan po sa ating mga mahigpit na binabantayan ay hindi lamang itong pagtatapos ng kanilang cadetship o kanilang buhay estudyante ika nga dito sa PMA. Bagkus sila ay agad na makakatugon sa tungkulin nila para sa sandatahang lakas ng Pilipinas after 1 month of respite ika nga at pagpapahinga panandalian, pero agad na magsisilbi matapos ang isang buwan. At mula dun sa mga kanilang mga branch of service na una nilang pinili at nakatugon sa kota, tsaka pa lang sila maglilingkod. Ito na po ang Pangulo. Nakikita po natin ang Pangulo'y naglalakad na ng tintip patungo doon sa grandstand ng Borromeo Field. The President of the Republic of the Philippines and the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines. He is accompanied by Lieutenant General Oscar P. Lopez, Armed Forces of the Philippines, the Superintendent of the Philippine Military Academy. We would also like to acknowledge Honorable Jejomar C. Binay, the Vice President of the Republic of the Philippines. Honorable Voltaire T. Gazmin, the Secretary of National Defense. His Excellency Luis Antonio Calvo, Spanish Ambassador to the Philippines. General Gregorio Pio P. Katapang Jr., the Chief of Staff of the AFP. Vice Admiral Jesus C. Milan, the Flag Officer in Command of the Philippine Navy. Lieutenant General Jeffrey Delgado, the Commanding General of the Philippine Air Force. Lieutenant General Hernando D.C.A. Iriberi, Commanding General of the Philippine Army. Police Director General Leonardo P. Espina, OIC of the Philippine National Police. Vice Admiral Rodolfo D. Isorena, the Commandant of the Philippine Coast Guard. Cavalier Manuel P. Espejo, Chairman of the PMAAAI. Honorable Cristino L. Nagiat Jr., Chairman of PAGCOR. Mr. Jaime Zobel de Ayala, Chairman Emeritus of the Ayala Corporation. Honorable Mauricio G. Dumogan, Mayor of Baguio City, and Honorable Pepito L. Katimbang, Mayor of Maitum, Sarangani Province.
Sa hudyat ay nakatakda na pong simulan itong ika-110 Commencement Exercises dito sa Philippine Military Academy, ang Sinag-lahi Class of 2015. Kami pa rin po ay napapanood nyo live mula rito sa Fort Gregorio del Pilar sa Baguio City sa grounds ng PMA para po sa kanilang graduation. Ngayon, napaka-festive ng mood. Bagamat matindi ang sikat ng araw, pero alam po naman ninyo ang weather dito sa Baguio. Maganda at kaigaya-gaya sa mga oras na ito. Kaya inaantabayan na lang po natin ang formal na pagsisimula ng Ladies and programa. gentlemen, once again, good morning. Today's graduation parade, changing of guards, and commencement exercises begins with the entrance of the Philippine Military Academy Band. The Philippine Military Academy traces its roots on October 25, 1898, when the Academia Militar was established by the President of the Philippine Revolutionary Army, General Emilio Aguinaldo. Since its inception, PMA has undergone several changes that led to its reputation of being an institution of excellence. It epitomizes the best traditions of the noble profession of arms and bears the highest standards of character, founded in honor and fortified by discipline. It has a proud heritage to cherish, a glorious tradition to uphold, and a vital mission to accomplish. Throughout the 116 years of its existence, the Academy has survived and kept its basic character, a military organization committed to training young men and women for service to God, country, and people. With all these in mind, the Academy looks forward to the future as it continuously molds leaders for the nation, espousing the values of courage, integrity, and loyalty. Attention calls just been sounded, signaling the entrance of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. The Philippine Military Academy started with the establishment of the Academia Militar on October 25, 1898 at Malolos, Bulacan by the power of a decree issued by the Philippine Republic President, General Emilio Aguinaldo. The Academia was a school which awarded its graduates regular commissionship in the Armed Forces of the Philippines, which lasted until 20 January 1898, before hostilities between the Filipinos and the Americans erupted. On 17 February 1905, an officer school of the Philippine Constabulary was founded at the walled city of Intramuros in Manila. 3 years later, on 01 September 1908, the school was transferred to Baguio City, initially at Camp Henry Allen and subsequently at Teachers Camp. On 08 September 1926, the Philippine Legislature passed Republic Act 3496, which renamed the school the Philippine Constabulary Academy and lengthened its course from 9 months to 3 years, with provisions to strengthen the faculty and revise its curriculum. On 21 December 1936, Commonwealth Act No. 1, also known as the National Defense Act, was passed. The act formally created the Philippine Military Academy and authorized to confer a Bachelor of Science degree to its graduates after they have successfully completed the 4-year course. The outbreak of the World War II disrupted training in the Academy. Classes of 1942-1943 graduated ahead of schedule, and its members were assigned to combat units of Bataan and other parts of the country.
Many perished in the war. On 05 May 1947, the Academy reopened at Camp Heritialin. Due to the need for wider grounds, the Academy moved to its present site at Fort del Pilar in Lawakan, 10 kilometers away from downtown Baguio City, and named after the young hero of Tirat Pass, General Gregorio H. del Pilar. It was developed into a military training institution with facilities and infrastructures required by a growing academy. In the 1960s, the academy underwent major changes as socio-humanistic courses were added to balance the techno-scientific disciplines with a view towards providing a well-rounded education that is relevant to the needs of a growing AFP. With the implementation of Republic Act 7192, the acceptance of women in the Academy was introduced. With this act, the Academy made a step towards recognition of women's status and equality. The female cadets have undergone practically what their male counterparts have been tasked to do. Although living in separate quarters, they have been accorded equal treatment and training. Today, the Philippine Military Academy remains focused in its vision to reach the international standards for military academies and producing principled and competent military officers. Its mission adheres to the philosophy that adopts a holistic view of man's body, soul, and spirit. PMA believes that future leaders can be selected, formed, and developed to their fullest potentials. Under this concept, PMA's Leader Development Program contains character development, a balanced college education, military leadership, and physical development. This total person concept is aptly captured in the PMA mission statement. To instruct, train, and develop the cadets so that each graduate shall possess the character, the broad and basic military skills, and the education essential to the successful pursuit of a progressive military career. These young men and women in front of you, composed of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, coming from different regions of the archipelago, ranging as far north as Batanes to as far south as Tawi-Tawi. They were carefully selected through a series of competitive mental and physical examinations. These cadets represent different levels of our society and from all walks of life. These cadets before you are the future leaders of our armed forces and our nation. As soon as the platoons occupy their respective places, the brigade adjutant designates Alpha Company as the base company. In a brisk manner called the adjutant's trot, the brigade adjutant makes his way midway between the line of troops and the troop commander. In like manner, the battalion adjutants join their respective battalion staff.
The brigade adjutant orders all platoon guides and sergeants to take their posts in line with their platoons. Mga patnubay, sumalunan! Tikas! Pahinga! As the corps is ordered to stand in parade rest, the band shall play a martial tune. Yut! To! Tos! The essential and primary purpose of the Philippine Military Academy's education and training program is to cultivate and develop the cadets to be the finest young individuals, intellectually, tactically, spiritually, emotionally, and physically, to become qualified commissioned officers in selfless service to the armed forces of the Philippines and our nation. The Academy, founded in 1898, has become true to its mission to produce educated and honorable men, preparing them with holistic education for their progressive military career. Its alumni handle key positions both in military and civilian institutions. For the Academy to accomplish this result, it shall provide to young men and women an undergraduate education of the highest quality, conducted in and facilitated by the unique PMA curriculum of military discipline, with emphasis placed on qualities of courage, integrity, and loyalty. Because of these thrusts, she was able to produce Valor awardees who served as true affirmation that indeed the Filipino is worth living and dying for. PMA is a state-supported academic institution that has a glorious history to cherish. It provides a well-rounded education and training, delving on character development, academic excellence, military professionalism, and physical development. The PMA curriculum is specifically designed to produce leaders for peace or war. Because of a rapidly changing security environment, the Academy formulated its 2028 roadmap in order to align its goals with the Armed Forces of the Philippines Defense Planning Guidance. This roadmap will also be guided by policies from higher headquarters such as the Internal Peace and Security Plan and the Defense System of Management. PMA program has been based for more than 100 years on the concept of selfless service of military profession for our nation. PMA's multifaceted program is demanding. Cadet life is designed to instill in each cadet a lifelong concept of love for God and country, courage, duty, excellence, honor, humility, integrity, loyalty, respect, and solidarity. Because cadets live and coexist in close association with fellow cadets, respect for the right of others becomes their way of life. This is the spirit of the Honor Code. This is their most cherished possession. Strong religious convictions are fully respected, and high moral principles are fully encouraged inside the Academy. Therefore, every effort is made to create at the Academy an intellectual atmosphere within which cadets may mature in their religious beliefs. Cadets attend denominational church services of their preference inside and outside the Academy,
where they will find a warm welcome at various cadet-oriented programs, including Bible studies, Sunday school, church choirs, and church-sponsored social activities. Finally, after 4 long years of hard work and training comes graduation. This event means a promotion of the plebes to yearlings. To the third-class cadets, it is another year of completion closer to their goals. To the second-class cadets, this signals that they shall assume overall leadership of the Corps. And to the seniors, graduation signifies the beginning of a life of selfless service to our country and people as regular officers of the Armed Forces of the Philippines. Mga talupad, kumanda. The brigade adjutant faces about, salutes, and reports to the brigade commander that the corps is formed. Gido, handa na po ang patikas. Sumalunan ka! Mga pinuno, ang tabay bunot. Alis! In a short while, the brigade commander will give a series of commands for the corps to execute the manual of arms. Pagsasanay sa paghawak ng sandata sa kanang balikat. Starting with right shoulder arms. Sa kaliwang balikat. Left shoulder arms. Agap. Port arms. Baba. Order arms. Siyasat. Inspection arms. Agap. And finally, order arms. The brigade commander orders the adjutant to account the troops.
After receiving the reports, the brigade adjutant faces about, salutes, and renders to the brigade commander, "Sir, the corps all present and accounted for." Ginoo, mga talupad, narito pong lahat at dabag. Alaman! The brigade commander then orders the adjutant to publish the order of the day. Iyayog ang kautusan! Pakinig! Sa kautusan ang nakatalaga ngayong punong tagapamahala Teniente Kibilan Sotos ni Nalarbiges mga pinuno umarap at pumpagit na cut! After publishing the orders, the brigade adjutant gives the command officer center march. He then proceeds to his position with the brigade staff, as the cadet officers from each battalion march forward to receive instructions from the brigade commander. Communications, orders, and disseminations must pass through proper channels. This is a practice observed in the military profession, which signifies the importance of the chain of command. Through the chain of command, a more effective and efficient working arrangement results among men of arms. Now, approaching the grandstand, ladies and gentlemen, are the members of the chain of command. The officers of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. Upon the salute of his officers, the brigade commander acknowledges, gives instructions, and directs them to proceed back to their respective posts. While inside the hallowed grounds of this great institution, the cadets must endure the challenging training. The military system characterizes and distinguishes the unique life inside PMA. It fosters punctuality, order, discipline, and respect for authority. By placing cadets in a uniform plane, it enables these young men and women to advance through self-reliance, initiative, and strength of character. Sumalikod ko. Kad! The brigade commander presents arms to present the corps to our guest of honor, His Excellency Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines. Tanghol! Ta! Mga pinuno tanghol. Ta!
Thank you. You may now be seated. Ta! Ang dadala! Ta! Bobo! Ta! Mahal na Pangulo, handa na po ang mga talupad upang libutin. Military ceremonial parades have been established to bestow honor to the Philippine flag, our national symbol. Recipients of awards and decorations are also accorded this honor. This is followed by the inspection of the troops, if the reviewing officer so desires. President Benigno Noynoy Aquino III was born on 08 February 1960 in Manila. He took his secondary and tertiary education in Ateneo de Manila University, where he finished Bachelor of Arts in Economics. President Aquino III is an economist by training and public official by profession. He served 3 terms as Congressman of the 2nd District of Tarlac, before placing 6th in the May 2007 senatorial elections that earned him a 6-year mandate as Senator of the Republic of the Philippines. Prior to his assumption as the President of the Republic of the Philippines and the Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, he handled various positions such as Chairman, Committee on Local Government, Vice Chairman, Committee on Justice and Human Rights, Deputy Speaker, House of Representatives, 13th Congress of the Philippines from November 2004 to February 2006. He was also a member of the House of Representatives from 1998 to 2007. Ladies and gentlemen, trooping the line before you is our guest of honor, His Excellency Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines. He is accompanied by Lieutenant General Oscar P. Lopez, Armed Forces of the Philippines, Superintendent, Philippine Military Academy, General Gregorio Pio P. Katapang Jr., Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, Vice Admiral Jesus C. Milan, Flag Officer in Command, Philippine Navy, Lieutenant General Jeffrey F. Delgado, Commanding General, Philippine Air Force, Lieutenant General Hernando D.C.A. Iriberi, Commanding General, Philippine Army, Police Deputy Director Leonardo P. Espina, OIC, Philippine National Police, Vice Admiral Rodolfo D. Isorena, Commandant, Philippine Coast Guard, and by the Brigade Commander, Cadet First Captain Renato A. Carino Jr. President Aquino III's priority bills include the Senate Bill number 1370, which is an act granting an annual productivity incentive to all workers in the private sector. Senate Bill number 2035, an act requiring the regular maintenance and preservation of all public infrastructure. And the Senate Bill number 2036, an act increasing the penalty for non-compliance of the prescribed increases and adjustments in the wage of rate of workers. Looking back at history, trooping the line was brought about by the invasion of mainland Greece by the Dorians in 1200 BC. This is the act of inspecting the soldier before and after each battle.
Ladies and gentlemen, our guest of honor, His Excellency Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines. Tawat pasulong! Kan! Pinuno! Go! Mahal na Pangulo, ang taong pararangalan, ang mga watawat, narito na po lahat. The audience is requested to stand and is encouraged to sing with pride the Philippine National Anthem. Pinuno tanghal! Ta! Thank you. Please remain standing for the awarding ceremony. Ta! Ang dadala! Ta! Bobo! Ta! May we request Brigadier General Ronald N. Albano, Armed Forces of the Philippines, the Adjutant General of the Armed Forces of the Philippines, to read the citation for the award. General Headquarters, Armed Forces of the Philippines, Camp General Emilio Aguinaldo, Quezon City.
General Orders Number 295 published on 12 March 2015. Pursuant to the provisions of the Armed Forces of the Philippines, Regulations General 131-053, the Distinguished Conduct Star is awarded to Second Lieutenant Gerson F. Sanchez, Officer DAS 17529, Philippine Army, for acts of conspicuous courage and gallantry in action as platoon leader during an encounter against more or less 30 communist terrorists on 16 February 2015 at Sitio Tugal, Alabel, Sarangani Province that resulted in 7 enemies killed body count, recovery of 9 high-powered firearms, recovery of various war material, and retrieval of subversive documents with high intelligence value with no casualty on the government troops. By his bravery in the face of superior armed enemy for 8 hours of ferocious firefight, Second Lieutenant Sanchez distinguished himself in combat, keeping with the finest traditions of Filipino soldiery. By command of General Katapang Jr., signed Ronald N. Albano, Brigadier General, Armed Forces of the Philippines, the Adjutant General. May we request everyone to please be seated. Thank you. Tawad sumalunan! Cut! Mga pinuno! To! Mga pinuno, harap sa kaliwa. Ram! Pasulong. Cut! Mga pinuno. To! Mga pinuno sumalikod ko. Cut! At this juncture, we shall now proceed with the turnover of the CCAFP Chain of Command ceremony. Ang mga kadeteng nakatakdang mamuno, umarap at pumagitna. Cut! Paslong. Cut! Up, you know.
mga pinuno, ang tabay salong. Kalis! Taas! Saksak! Baba! Mga kadeteng! Nakatakdang mamuno! Pugay kamay! No! Mga pinuno, pugay kamay! No! Mga kadeteng! Namumuno! Pugay kamay! No! Mga pinuno, pugay kamay! No! Baba kamay! No! Mga kadeteng! Namumuno! Baba kamay! No! Mga pinuno, baba kamay! No! Mga kadeteng! Nakatakdang mamuno! Baba kamay! No! Mga kadeteng! Namumuno! Isalin ang pamumuno! At this juncture, we shall now witness the formal turnover ceremony of the chain of command of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. Starting with the platoon leaders. Company Commander and Staff. Battalion Commander and Staff. And finally, the Brigade Commander and Staff will proceed with the turnover of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines Chain of Command. Ang mga kadeteng nakatakdang magsipagtapos, umarap at pumagit na. Kad!
It is an imperative for the leaders of the nation to possess audacious moral fiber. Thus, it entails the eagerness and willingness to effect change and development, may it be to exterminate the malpractices that hinder the advancements of an institution. As the old adage goes, nothing is constant in this world. This is why the Illumined race from diverse islands of the Philippines is instrumental in the achievement of the PMA Roadmap 2028 that advocates change and development in the Academy. Sundalong isinilang na may angking galing at lakas handang ipaglaban ng bayan. A class identity which paved its way to 172 young men and women as members of the PMA class of 2015. This all started from 15,486 aspirants who took the Philippine Military Academy entrance examination all over the country. Opportunately, 1,192 was eligible for the physical and medical examinations. Hence, 227 chose the arduous military training over the comforts of their civilian lives. 01 April 2011 marked the start of our journey, the reception rites. This day altered our civilian antics to a firm character, a prerequisite of the profession we opted to pursue. You have just heard the sound of the attention call, which signals the entrance of the graduating cadets. Ladies and gentlemen, the 172 strong members of the PMA Sinag-lahi class of 2015, sundalong isinilang na may angking galing at lakas handang ipaglaban ng bayan. Mahal na Pangulo, ang mga kadete magsisipagtapos. Narito na pong lahat. Please stand for the invocation to be led by Colonel Tirso A. Dolina, General Staff Corps, Chaplain Service, the Chief Chaplain, Armed Forces of the Philippines. People of faith and goodwill, let us offer our prayer. In freedom and in peace, let us worship alone the holy name of God, the Almighty, most gracious, most merciful, faithful, and forgiving, fountainhead of wisdom and truth. O Creator of life, deep in our hearts we believe and trust in you. As we direct the attention of our minds and the devotion of our hearts to your sacred and eternal presence in our midst, as we gather on these hallowed grounds for the graduation ceremony of the PMA Sinag-lahi class of 2015. On behalf of these cadets who are about to graduate and to be commissioned as officers in the Armed Forces of the Philippines, we beseech you to accept our humble supplications. Most gracious God, we bow to you in thanksgiving for you sustained the health, endowed with knowledge, and shaped the character of these cadets with mind, heart, and spirit transformed throughout their academic and military training in order to attain through discipline and sacrifice the diploma that they honorably deserve. Sanctify the life of these young men and women, O God, as they make the sacred oath to protect the people and to secure our sovereignty and territory. Direct them as they fulfill their mandate as military officers endowed with courage, integrity, and loyalty.
When duty calls them to accomplish the mission as peacemakers and peacekeepers, direct them to remain steadfast, to follow the straight path, and to abide with your sacred voice in their conscience, to respect human rights and to protect human life. But we believe and acknowledge, O God, that without your grace, human nature is bound to fail. Without your protection, we are exposed to the perils of this mortal existence. Without your guidance, we live our life without purpose and meaning. So in loving confidence and faith, we entrust these graduating cadets to your divine providence and protection. Shield them against the enemy of body and soul. Strengthen their will to resist temptation. Sustain them with your constant provision. Continue to bless and bestow your graces upon the Philippine Military Academy. Bless also our honored guests, the loving parents, brothers and sisters, families and loved ones. Hear their silent prayers and reward their vicarious sacrifices. With sincerity, we implore your distinct benediction on His Excellency Benigno Simeon Aquino III, our President and Commander-in-Chief. Finally, may the God of life, the God of providence, the God of our history and destiny, bless, protect, and prosper us and our country, the Philippines, in peace. All this we humbly pray forever and ever, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. We will now hear the welcome remarks of the Superintendent, Philippine Military Academy, Lieutenant General Oscar P. Lopez, Armed Forces of the Philippines. His Excellency, the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, our guest of honor and speaker, Benigno Simeon Aquino III, sir. The Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Jejomar C. Binay, sir. The Secretary of National Defense, the Honorable Voltaire Tuvera Gasmin, sir. The Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Gregorio Pio P. Katapang, sir. Admiral Rodolfo D. Isorena, the Commandant of the Philippine Coast Guard. The Officer in Charge of the Philippine National Police, Police Deputy Director General Leonardo A. Espina. Service Commanders present, Lieutenant General Hernando D.C.A. Riberi, the Commanding General of the Philippine Army. Vice Admiral Jesus Millan, the Flag Officer in Command of the Philippine Navy. And Lieutenant General Jeffrey Delgado, Commanding General of the Philippine Air Force. I would also like to acknowledge the Chairman and the Chief Executive of the Philippine Amusement Gaming Corporation and his staff, the Honorable Cristino L. Nagyat Jr. Sir. The Honorable Governor of Benguet Province, Honorable Nestor Fongwan. The Congressman of the Lone District of Baguio City, Honorable Nicasio Aliping Jr., sir. The Father of Baguio City, Honorable Mauricio G. Dumogan, sir. Members of the Diplomatic Corps, other distinguished guests, proud parents and relatives and friends of the PMA Sinag-lahi class of 2015, members of the Cadet Corps, the graduating class of PMA Sinag-lahi class of 2015, ladies and gentlemen, good morning. The road may seem to be endless. It is rocky, winding, and seems impassable. The goal is far from completely attained. You may stop at the middle and go back, but you are determined to finish the journey no matter what happens. Your indomitable spirit and courage to finish the journey may be felt by the spectators
who are present in this momentous celebration. The feeling of awe and exultation may be with you right now, even as no one can imagine the formative years of sacrifices, pains, and sufferings that you went through. Robert Frost was right when he said in the last lines of his poem, The Road Not Taken, "Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference." I hope your decision to serve the motherland in that road less traveled could no longer be altered, whatever the cost. You have already made a difference when you entered the PMA. Do continue to make the difference in the field, in the battleground, in your future positions of responsibility. Be courageous, be loyal, be men and women of integrity. Sinag-lahi, your class name, is a beautiful combination of sinag or radiance, or a beam of light, and lahi or race. Sinag-lahi connotes the collective consciousness of our forefathers that the Filipino race will always persevere, that we will always shine because of the way we endure our sufferings in the past and in the present. We were and we are still resilient, and with the help of the Almighty God, we will rise victorious from our travails. Your class indeed represents the best of the Filipino youth. Young and idealistic, I can see in your eyes the radiance of future great leaders of the armed forces of the Philippines. However, always remember that humility is an essential part of greatness. Truly, the great are those who recognize that they need others for help, for guidance, for leadership. The truly great are those who seek in earnest the friendship of God, who alone can bestow strength to our weak nature, who alone is the supreme author of our authority to command as military officers. Therefore, let not your ranks and arms speak for your authority. Let the spirit of goodwill and wisdom speak for your noble desire to bring home the priceless treasure that every Filipino is dreaming of, the gift of lasting peace. Earlier, our guest of honor and speaker inaugurated the Philippine Military Academy Sports Complex. This was donated by PAGCOR in fulfillment of the commitment of our Commander-in-Chief to provide the best training and education facilities at par with international standards. For this reason, it is the spirit of gratitude that we in PMA, especially the cadets, must also give our best to the Filipino people. Let us not shortchange the very reason for our military existence. Please allow me also to pay tribute and give thanks to the parents and guardians of our graduating cadets for entrusting to us your sons and daughters. I congratulate them as well because the success of their sons and daughters is a reflection of their love, support, prayers, and understanding towards them. In a few moments, our graduating cadets will finally receive the most precious item that every parent dreams for his child, the diploma. Though it is just a piece of paper, it symbolizes their 4-year victorious journey here in PMA. Their journey has not yet ended, for they are still actually only about to begin the long journey to the end. They still have to walk the narrow road of honor and excellence in selfless service to God and country. My dear cadets, never rest on your laurels. Continue to learn new things, to desire the noblest, to dream the highest, to discover that you are created for a reason, that you exist in this world to make it a more beautiful place than you found it, making yourself also beautiful in the process. To the parents, friends, relatives of our dear graduates, special guests, ladies and gentlemen, this is the moment that you have waited for. As a parent too, I can imagine the overflowing joy, awe, and pride within you. So welcome to the PMA Sinag-lahi Class 2015 Commencement Exercises. Mabuhay po tayong lahat. We shall now witness the presentation of the graduates by the Dean of Academics, Colonel Joseph P. Villanueva, General Staff Corps, Corps of Professors.
Sir, I have the honor to present to you the members of PMA Sinag-lahi class of 2015, 172 strong. They have satisfactorily completed all the requirements of the course of study of the Philippine Military Academy. I therefore recommend that they be conferred the degree of Bachelor of Science. For having satisfactorily completed all the requirements of the course of study in the Philippine Military Academy, and upon the recommendation of the Academic Board, the Superintendent will now declare the members of PMA Class 2015 graduates and confer upon them the Bachelor of Science degree. By the authority vested in me as the Superintendent of the Philippine Military Academy, I hereby declare you the members of Sinag-lahi class of 2015 graduates and confer upon you the degree of Bachelor of Science effective this date. Congratulations. We shall now witness the distribution of diplomas and presentation of awards. The President of the Republic of the Philippines and the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, His Excellency Benigno S. Aquino III, will present the diplomas and the awards. The PMA Superintendent, Lieutenant General Oscar P. Lopez, Armed Forces of the Philippines, the Commandant of Cadets, Brigadier General Rosano D. Brigas, Armed Forces of the Philippines, and the Dean of Academics, Colonel Joseph P. Villanueva, General Staff Corps, Corps Professors, will assist the President. We will now call on the graduating class according to the military precedence list. The military precedence list is determined by their overall performance in all the academic and tactics courses during their stay in the Academy. Cadet First Class, Arwi Chiday Martinez, Baguio City. For graduating number 1 in the military precedence list of Class 2015, the Presidential Sabre is awarded to Cadet First Class, Arwi Chiday Martinez. The award is presented by His Excellency Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines. For being the number 1 graduating cadet joining the Philippine Army, the Philippine Army Sabre is awarded to Cadet First Class Arwi Chiday Martinez. The award is presented by Lieutenant General Hernando Delfin Carmelo A. Iriberi, Armed Forces of the Philippines, Commanding General, Philippine Army. Pursuant to paragraph 5.4.3 of the Rules of the Academic Board Series of 2007, the award of Academic Excellence, cum laude, is awarded to Cadet First Class Arwi Chiday Martinez. The award is presented by Lieutenant General Oscar P. Lopez, Armed Forces of the Philippines, Superintendent, Philippine Military Academy. Cadet First Class, Genesis Salvador Dizon, Zamboanga City. For graduating number 2 in the military precedence list of Class 2015, the Vice Presidential Sabre is awarded to Cadet First Class, Genesis Salvador Dizon. The award is presented by Honorable Jejomar C. Binay, Vice President of the Republic of the Philippines. Cadet First Class, John Paul Atanasio Paksaid, Pili, Camarines Sur. For graduating number 3 in the military precedence list of Class 2015, the Secretary of National Defense Sabre is awarded to
Cadet First Class John Paul Atanasio Baksay. The award is presented by Honorable Voltaire T. Gazmin, Secretary of National Defense. Cadet First Class Paulo Dominic Mandaring Rehis, Calapan City, Oriental Mindoro. For being the #1 graduating cadet joining the Philippine Navy, the Philippine Navy Sabre is awarded to Cadet First Class Paulo Dominic Mantaring Rehis. The award is presented by Vice Admiral Jesus C. Milan, Armed Forces of the Philippines, Flag Officer in Command, Philippine Navy. Cadet First Class Caroline Joy Ramirez Nacional, Maitum, Sarangani Province. Cadet First Class John Denver Salinto Bambico, Nagilian, La Union. Cadet First Class John Clyde Blair Tenedero Danganan, Baguio City. Cadet First Class Stephen Gabika Tali, Zamboanga City. Cadet First Class Brian Salice Villanueva, General Santos City. Cadet First Class Regeric Rex Rivas Fuentes, Mlang, North Cotabato. Cadet First Class Regimar Lizarte Bayucan, Ilagan, Isabela. Cadet First Class Arnel Malipay Moreno, San Isidro, Davao Oriental. For being the #1 graduating cadet joining the Philippine Air Force, the Philippine Air Force Sabre is awarded to Cadet First Class Arnel Malipay Moreno. The award is presented by Lieutenant General Jeffrey F. Delgado, Armed Forces of the Philippines, Commanding General, Philippine Air Force. Cadet First Class Remuel Solas Kitayon, Santo Niño, South Cotabato. Cadet First Class Benjamin John Padawan Cantor, Bugalyon, Pangasinan. Cadet First Class Maria Ofelia Grace Cabilan Ramas, Cagayan de Oro City. Cadet First Class Christian Charles Ramos Tipay, Tarlac City. Cadet First Class Jeffrey Laureano Ladislao, Binmalay, Pangasinan. Cadet First Class Chris Leonardson Alejo Mailen, Santiago City. Cadet First Class Clark Arnel Sales Rivera, Rosario, La Union. Cadet First Class Joel Enolva Beran Jr., Angeles City. Cadet First Class Marben Juan Sagarino Duropan, Lapu-Lapu City.
Cadet First Class, the Honored Joshua Nebre Peña, Lipa City. Cadet First Class, John Kenneth Marfil Vallejera, San Pedro, Laguna. Cadet First Class, Rocky Johnson Arellano Abut, Sanchez Mira, Cagayan. Cadet First Class, Renato Aureliano Carino Jr., Pulangi, Albay. For being the first Captain and Brigade Commander, Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, the Chief of Staff Sabre is presented to Cadet First Class Renato Aureliano Carino Jr. The Chief of Staff Sabre is presented by General Gregorio P.O.P. Katapang Jr., Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff Armed Forces of the Philippines. Cadet First Class Raymond Abante Shali, Baguio City. Cadet First Class Orlando Ancheta Lictawa, San Quintin, Pangasinan. Cadet First Class June Perry Zuriba Magno, Lupon, Davao Oriental. Cadet First Class Arnold Vinadas Maristela, Paite, Laguna. Cadet First Class Estelito Punsalan Saldua Jr., San Jose, Batangas. Cadet First Class Jumel Garcia Banila, Dasol, Pangasinan. Cadet First Class Leo Cooper Gaitera Jr., Iligan City. Cadet First Class Joanna Rose de la Cruz Conanan, Valenzuela City. Cadet First Class Pamela Marie Tubigan Castillo, Lipa City. Cadet First Class Marie Elaine Kinsay Mascarina, Antipolo City. Cadet First Class Mark John Mijares Panlaki, Las Piñas City. Cadet First Class Alexander Rabaño Dagohoy Jr., Padada, Davao del Sur. Cadet First Class Maria Debe Luis Vidal Hoxon, Lupao, Nueva Ecija. Cadet First Class Benjo Esa Atención Asia, Iloilo City. Cadet First Class Raymond Sedano Akyat, Igig, Cagayan. Cadet First Class Giovanni Valdez Payomo, Sual, Pangasinan. Cadet First Class Rachel Marie Cornejo Villaluz, Kawayan City. Cadet First Class Alex Regis Rional, Owas, Albay. Cadet First Class Cyroniel Estrera Andoy, Ormoc City.
Cadet First Class Pauline Marie Sagasag Waitan, Lubwagan, Kalinga. Cadet First Class Dwight Kent Durban Payusalan, Butuan City. Cadet First Class Sherwin Batukan Foro, Pantukan, Compostela Valley Province. Cadet First Class Christian Santos Agustin, Mayantok, Tarlac. Cadet First Class Jonel Guerzon Castillo, San Manuel, Isabela. Cadet First Class Daniel Galamgam Olivas, Sanchez Mira, Cagayan. Cadet First Class Jonathan Roldan Bueno, Rizal, Nueva Ecija. Cadet First Class Ignacio Sapiong Gumilab Jr., Tinglayan, Kalinga. Cadet First Class RJ Pabilando Regidor, Matnog, Sorsogon. Cadet First Class Jinky Rebanal Ruwaring, Uwas Albay. Cadet First Class Ramses Ian Tayona Doliente, Ibahay, Aklan. Cadet First Class David Martin Ramos Tovera, Santa Maria, Bulacan. Cadet First Class Jancel Sunshine Laderas Bernardes, Tabuk, Kalinga. Cadet First Class John Mark Iwag Arunday, Tabuk, Kalinga. Cadet First Class Steve Quintos Pablo, Atok, Benguet. Cadet First Class Prime Angelu Magrilos Abuan, Carmen, Agusan del Norte. Cadet First Class Bilver Felipe Botale, La Trinidad, Benguet. Cadet First Class Michael Barbonio Imperial, Magaraw, Camarines Sur. Cadet First Class Kevin Cesar Dayondon Tabion, Tupi, South Cotabato. Cadet First Class Ramsey Del Rosario Gutierrez, Capas, Tarlac. Cadet First Class Jean Castro Benaventura, San Rafael, Bulacan. Cadet First Class Wailon Pukol Waki, Itogon, Benguet. Cadet First Class June Samson de Jesus, Naga City. Cadet First Class Danielo Piodos Figueras, Loon, Bohol. Cadet First Class Francis Bohol Belardo, Daram, Samar. Cadet First Class Kit John Nelvis Pascua, Mga Taram, Pangasinan.
Cadet First Class, Ed-Ann Asuncion Espallardo, Valenzuela City. Cadet First Class, Clark Donwayne Pagagaw Salcedo, Malungon, Sarangani Province. Cadet First Class, Carmelo Revilla Enolva Jr., Makilala, North Cotabato. Cadet First Class, Patrick Viernes Maborang, Rodriguez, Rizal. Cadet First Class, Elaisan Palma Tenebro, San Isidro, Davao Oriental. Cadet First Class, Dexter Camba Correa, Bislig City. Cadet First Class, Christian Glenn Corpus Joquino, Coronadal, South Cotabato. Cadet First Class, Felix Nathaniel Labang Sanchez, Davao City. Cadet First Class, John Vianney Gayorgor Humawan, Isabela, Negros Occidental. Cadet First Class, Glenn Agtuca Cepeda, Pigkawayan, North Cotabato. Cadet First Class, Jul Liza Esponja Camposano, Tulunan, North Cotabato. For being the #1 graduating cadet in athletics and other sports-related activities, the Athletic Saber is awarded to Cadet First Class, Jul Liza Esponja Camposano. The award is presented by the Honorable Mauricio T. Domogan, Mayor, City of Baguio. Cadet First Class, Gary Owaban Awingan, Tadian Mountain Province. Cadet First Class, Joan Hayagan Doromal, Bayugan, Agusan del Sur. Cadet First Class, Danjo Pines Lagula, Natividad, Pangasinan. Cadet First Class, Julene Alba Villagantol, General Santos City. Cadet First Class, Edgar Jeric Hong Gonzalez, Davao City. Cadet First Class, Laymart Mercado Ramos, San Antonio, Quezon Province. Cadet First Class, Robert Royce Martinez de Guzman, Bayambang, Pangasinan. Cadet First Class, Hector Dan Javierto Jimenez, Cagayan de Oro City. Cadet First Class, Evram John Israel Chapa Galo, Kapatagan, Lanao del Norte. Cadet First Class, Carlo Victor Dador Manasan, San Andres, Bukid, Manila. Cadet First Class, Jen Adrian Malakad Gautani, Makati City. Cadet First Class,
Kimberly Doton Delenya, Makati City. Cadet First Class Mac-R Acorda Ferrer, Fami Laguna. Cadet First Class Kevin Rosero Torrecampo, Masbate City. Cadet First Class Joyce Allen Garriedo Palier, Cagayan de Oro City. Cadet First Class Andrew Lailo Umali, Lipa City. Cadet First Class Hakmoni Ganipis Akab, Tadian Mountain Province. Cadet First Class Gail Flor Valleser, Ubay, Bohol. Cadet First Class Alma Solatorio Singgit, Tangub City. Cadet First Class James San Pablo Butel, Barobo, Surigao del Sur. Cadet First Class Junrey Eugenio Villamor, Taguig City. Cadet First Class Kaisan David Bayona Takan, Taguig City. Cadet First Class Carl Jason Pararuan Perez, Gimba, Nueva Ecija. Cadet First Class Hilary Ceblano Aquino, Taft Eastern Samar. Cadet First Class Kim Manuel Lerio Esperanza, Panabo City. Cadet First Class Wilfredo Ferrer Kilang, Tuguegarao City. Cadet First Class Nathaniel Buico Galion, Florida Blanca, Pampanga. Cadet First Class Mark Rodriguez Pagkanlungan, Kayapan, Nueva Vizcaya. Cadet First Class Daniel Garibay Naliw Jr., Lamot, Ifugao. Cadet First Class Elroy Henelsa Larot, Larena, Siquijor. Cadet First Class Sandy Bogas Atienza, Tinambak, Camarines Sur. Cadet First Class Bijex Ebardo Manalo, Taguig City. Cadet First Class Jet Mediatrix Brian Mijares Sur, Lipa City. Cadet First Class Julius Kalinis-Linisan Sales, Midsayap, Cotabato. Cadet First Class Jefferson Bueno Sakopla, Mga Tarem, Pangasinan. Cadet First Class Edward Van Reynald Sanz Masyon, Butuan City. Cadet First Class Rogelio Espina Agarao Jr., Calbayog City. Cadet First Class Joey Bones Padrogado, Iloilo City.
Cadet First Class, Marjan Lu Angeles Martinez, Lipa City. Cadet First Class, John Ray Nabaco Hasigan, Bagumbayan, Sultan Kudarat. Cadet First Class, Jerome Ibo Peñas, Pili, Camarines Sur. Cadet First Class, Nico Angelo, Alapoto, Tarayaw, Kabagan, Isabela. Cadet First Class, Mark John Lopez Cabigas, Labangan, Zamboanga del Sur. Cadet First Class, Raymart Diadina Africa, Nalapatan, Sarangani Province. Cadet First Class, Junray Zuezo Pedere, Hingoog City, Misamis Oriental. Cadet First Class, Ramel Cangas Cacabilos, Cabanatuan City. Cadet First Class, Justine Rigor Barnego Teves, Dumalag, Capiz. Cadet First Class, Perry John Hika Gonzaga, Valencia City. Cadet First Class, Jael Hika Francisco, Zamboanga City. Cadet First Class, Junifer Salvacion Boreres, Carigara, Leyte. Cadet First Class, Jet Buico Matampak, Lapu-Lapu City. Cadet First Class, Alex Camilio Junio Capistrano, Taguig City. Cadet First Class, John Paulo Gonzalez Lariosa, Davao City. Cadet First Class, Henry Brent Bete Buking, Besao Mountain Province. Cadet First Class, Sherwin Indiable Matas, Digos City. Cadet First Class, J.R. Arambula Pasculado, Buog, Zamboanga, Sibugay. Cadet First Class, Mark Nico Nueva de Castro, Lipa City. Cadet First Class, Eugene Ege Ferraniel, Bayawan City. Cadet First Class, Mark Hill Ariola Sevilla, Kiamba, Sarangani Province. Cadet First Class, Jeffrey Pahente Banuelos, Taguig City. Cadet First Class, Jason Labado Solayaw, Kinabangan, Samar. Cadet First Class, Joseph Ausan Podadera, Taguig City. Cadet First Class, Lawrence Mark Pausanos Agbayani, Manolo Fortich, Bukidnon. Cadet First Class, Ariel Olaer Hassahulad, Gindulman, Bohol. Cadet First Class, Jeffrey Digala Valencia, Cotabato City.
Cadet First Class Jason Ledesma Hugo, Nabua, Camarines Sur. Cadet First Class Christian Kenneth Ilagan Kalayag, Quezon City. Cadet First Class Lawrence Anthony Soliba Aurelio, Tarlac City. Cadet First Class James Benef Sabay Estuesta, Lipa City. Cadet First Class John Michael Tumaka Hamelarin, Polomolok, South Cotabato. Cadet First Class Leonard Alan Correa Gakayan, Binalonan, Pangasinan. Cadet First Class Jason Ronda Tulang, Taguig City. Cadet First Class Ian Daniel Curitana Rubianes, Taguig City. Cadet First Class Francis Manalili Ramirez, Tarlac City. Cadet First Class Jake Leonard Retiza Loniego, Hagonoy, Davao del Sur. Cadet First Class Mizar Bain Ibanez Martires, Tacloban City. Cadet First Class Noah Celebrados Umipig, Mayantok, Tarlac. Cadet First Class Rizaldi Flores Gabay Jr., Taguig City. Cadet First Class Tristan Joseph Paciente Zulueta, Tandag City. Cadet First Class Kelvin Abalos Versosa, Labrador, Pangasinan. Cadet First Class Michael Gabo Diaz, Libungan, North Cotabato. Cadet First Class John Gilbert Eristain Hapa, Quezon City. Cadet First Class Harvey Mangahas Morales, San Ildefonso, Bulacan. Cadet First Class Ashby Vicar Galila Lo, Jordan Guimaras. Cadet First Class Christian Mark Igia Garce, Nagilian, La Union. Cadet First Class Jester Jones Castillo Perartilla, Bacolod City. Cadet First Class Miguel Victor Osenada Alejo, Quezon City. Cadet First Class Glenn Gerald Pudikit Bacani, San Jose del Monte, Bulacan. Cadet First Class Joffrey Peta Kataan, Bongao, Tawi-Tawi. And Cadet First Class Don Janet Bacunyata Dominguez, Rodriguez, Rizal.
we will now hear the valedictory address of Cadet First Class, Arwi Chiday Martinez, Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. To our beloved President, His Excellency Benigno S. Aquino III, to the Vice President, Honorable Jejomar C. Binay, to the Secretary of National Defense, Honorable Voltaire T. Gasmin, to the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Gregorio Pio P. Katapang Jr., to other distinguished guests from the government and other foreign dignitaries, to other leaders of the Armed Forces of the Philippines, to the men and women of the Philippine Military Academy, headed by the Superintendent, Lieutenant General Oscar P. Lopez, to the Cadet Corps, to my fellow graduates, to the proud parents, and to all those who have graciously attended this momentous event, pleasant morning. Many were called, but few were chosen. The journey of our class began that fateful Sunday of August 2010, as 19,365 aspiring cadets applied for the PMA entrance examination. Out of 8,007 applicants who passed, only 207 were chosen to compose the PMA class of 2015. Who would ever forget April 1 of 2011? That day will be forever treasured, as it would officially start our class's meaningful adventures. These youthful individuals, hopeful of rendering selfless service to the nation, were weeded to be refined, pruned to produce quality fruits, and filtered to bring out their best substance. The training was indeed tough in all aspects, in academics, character development, military training, and physical fitness. With the rigors and challenges of PMA education, only 172 were able to reach this far. Ladies and gentlemen, I am blessed to be one of the 172 strong members of the graduating class, the PMA Sinag-lahi class of 2015. As we shake the hand of our Commander-in-Chief, it is unavoidable to recall that we have faltered and fumbled somewhere along the way. But, inspired by the stories of successful people, I have arrived to the realization that failure can be a common ingredient that seems to add flavor to our journey as cadets. In the past 3 years, 11 months and 16 days, we too have our own share of failures. These failures made us stronger. They taught us the lessons of respect, followership, humility, and creativity. Our difficulties did not bring us down because we refused to let them drag us down. As Robert Schuller said, tough times never last, but tough people do. I am proud to say that our class has chosen to make the decision to stand firm and to keep the faith until this very day. Indeed, time flies so fast. It would seem very recent, as I remember what our Commander-in-Chief said during one of the commencement exercises here in PMA. And I quote, "Sa tunay na mundo, hindi pataasan ng grado ang laban. Hindi nakasalalay sa ranggo o dami ng medalya at parangal ang inyong karera.
sa labas ng kampong ito at sa mata ng ordinaryong Pilipino, katapatan, malasakit sa kapwa at katapangan. Ito ang magiging sukatan ng inyong kadakilaan. End quote. And now, this moment has arrived. One of our dreams towards greatness has already come true. Although we know that our journey does not end here, we are overwhelmed with joy as we have finally hurdled the challenges of cadetship. It is my fervent wish that our class remains committed to the aspiration of selflessly serving God, country, and people, which I believe is the true measure of greatness. As we leave with a diploma in our hand, my classmates, let us remember all the experiences, the good times as well as the bad times, that made us better persons. Bear in mind the idealism and promises we made to ourselves and to others. Let us use the rare opportunity given to us in order to serve the Filipino nation with honesty, respect, and care for others. This will be the benchmark of our greatness. As we embark on yet another journey as officers of the Armed Forces of the Philippines, let us be reminded of the aspiration of the Filipino people for peace and prosperity, as expressed by President Aquino, and I quote, "Ipagpatuloy po natin ang pagkakapit-bisig upang maipamana natin sa mga susunod na henerasyon ang isang Pilipinas na malaya sa hidwaan at tuloy-tuloy ang kaunlaran." End of quote. It will be our generation's task and responsibility to heed, act, and respond to this aspiration for peace. The challenge that we face right now is how will we effectively put into reality the lessons that we have learned here in the Academy to become good leaders, espousing the values of courage, integrity, and loyalty in selfless service towards achieving a long-lasting peace and prosperity for our country. This is also an appropriate time for the Filipino people to remember those who have sacrificed so much for our freedom. Our interest in pursuing peace and freedom in our country does not necessarily entail that every problem has a military solution. History would remind us that the most costly mistake of strategy came not from the restraint, but from the willingness to rush into military actions without thinking about the immediate and long-term consequences of waging war. As General Eisenhower said, "War is mankind's most tragic, and stop it fully. To seek or advise its deliberate provocation is a black crime against all men." We, the members of the Sinag-lahi class of 2015, are like rice grains, planted on a healthy soil. The yield will not just be a single rice grain, but instead a bountiful harvest. The harvest is always greater than what is planted, as long as it is nurtured properly. We are 172 rice grains planted on the hallowed grounds of the Philippine Military Academy, nurtured by competent and dedicated people to transform us into a bountiful harvest, ready to be of selfless service to the Filipino people. And as our class name, Sinag-lahi, or Sundalong Isinilang, na may angking galing at lakas, handang ipaglaban ang bayan, implies, let us commit ourselves to offer all our strength and wit to protect and uphold the sovereignty of our country.
And may I also challenge the Filipino youth of today to live a life worth living, to live a life for others, and to live a life of sacrifice. As we leave the portals of our beloved institution, allow me to thank those people who have made our journey a memorable one. To our underclassmen, thank you. Thank you very much for sharing with us this wonderful bond called friendship. I am confident that the core is in good hands. You will always have the competence to satisfy, if not to exceed, the expectations of our stakeholders. And I know that the competence given by the long gray line will always continue. To our officers, mentors, and instructors, thank you for the gift of knowledge. The lessons you have taught us will serve as our moral compass and as our weapons as we face the uncertainties of our lives outside the academy. We will forever cherish the snippets of wisdom you have shared, and we pledge to further sharpen this. To all my mista, my dearest classmates, thank you for sharing with me the wonderful memories of our cadetship. The real McCoy is about to begin. Let us put into practice the ideals, thoughts, and principles that we have learned. This is also the right time for us to discover new things that will make us better leaders. To Baguio City, thank you very much for being the home of the Philippine Military Academy. My sincerest gratitude also for nurturing me as your proud son. Agkak dibdib kanan, kultura, tan ugadi ni igurot. Ang kantuay dagwan ko, ipaudik sunsikran amin, dyan igurotak. Ituloy tayo adi ay paila, no sinuta ko, no sinu din igurot ay kan kananda. To my friends, thank you very much for all your support and for being there when I needed you the most. To Agape family and PMA Christian Fellowship, thank you for your guidance in my spiritual life. Your parents have been my strength. You will always serve as my beacon towards righteousness. To my relatives, my uncles, aunties, cousins, thank you for your words of wisdom. You have been a part of my strong foundation, which brought me here today. To my siblings, Dale, Allen, Kay, and Rai, thank you for being my greatest fans and greatest support and encouragement. I could not have reached this far without you. To my parents, Mama and Daddy, thank you for guiding me to be a strong person and a God-fearing one. Your sacrifices, love, and concern have always been my inspiration to strive more in everything I do. So with that, Mama, Daddy, kahit kung ito dito nga medal ko kanyayo, tanong ipakita di panangayat ko kanyayo. To all the parents of the members of the PMA Sinag-lahi class of 2015, we all offer this moment of success to you. To our Almighty Creator, we offer all the glory to you, as said in your word in Jeremiah chapter 29, verse 11. For I know the plans I have for you,
declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. I know that you have brought all us here today for a reason and a purpose. We offer all our praise and worship to you, for apart from you, we are nothing, and none of this would be possible. Sa sambayanang Pilipino, maraming salamat at hinihingi namin ang inyong patuloy na pagtitiwala sa sandatahang lakas ng Pilipinas at sa Philippine Military Academy. Patuloy naming ipaglalaban ang kapayapaan at kaunlaran, maging kapalit man ito ang aming buhay. Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Philippine Military Academy, mabuhay ang Pilipinas. Of the Sinag-lahi class of 2015. Declaration of Commission. Pursuant to Section 31 of the National Defense Act as amended, you are hereby commissioned second lieutenants or ensigns in the regular force, armed forces of the Philippines. Congratulations. We shall now witness the oath-taking of the newly commissioned officers of the Armed Forces of the Philippines. The Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Gregorio Pio P. Katapang Jr., Armed Forces of the Philippines, will administer the oath. Oath of Office, Republika ng Pilipinas, panunumpa ng katungkulan, mangyaring itaas ang kanang kamay at sumunod sa akin. Ako si, sabihin ang inyong pangalan, nang, sabihin ang inyong tirahan, na itinalaga sa katungkulang bilang, sabihin ang inyong katungkulan, ay taimtim na nanunumpa, na tutuparin kong buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pang pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Na aking itataguyod at ipagtatanggol. Ang saligang batas ng Republika ng Pilipinas. Na ako'y tunay na mananalig at tatalima rito. Nasusundin ko ang mga batas. Mga utos na ayon sa batas. At mga direktong na pinaiiral na mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa akong babalikatin ang mga pananagutang ito na walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasyan nawa ako ng Diyos. Ibaba ang kamay. Binabati ko kayong lahat
The members of the PMA class of 2015, after having been declared graduates of the Philippine Military Academy, are now alumni of this revered institution. They shall now take their oath of membership to the PMA Alumni Association Incorporated. To administer the oath is the chairman of the PMAAI, Cavalier Manuel P. Espejo. Oath of membership to the Philippine Military Academy Alumni Association, Incorporated. Please raise your right hand and repeat after me. I, state your name, having been accepted as a regular member of the Philippine Military Academy Alumni Associations, Incorporated, do hereby solemnly swear that I will abide by its Constitution and bylaws, that I will support and uphold its code of ethics, that I will obey the rules and regulations promulgated by its board of directors, that I will always observe the PMA's motto of courage, integrity, and loyalty, that I will impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations. Welcome, Cavaliers. The Secretary of National Defense, Honorable Voltaire T. Gazmin, will now introduce our guest of honor and commencement speaker. Mga kababayan, ang punong pangkalahatan ng sandatahang lakas at Pangulo ng Republika ng Pilipinas, kagalang-galang Benigno S. Aquino III. Mabuhay tayo lahat. Cadet Second Class Corpus, kindly give the troops tikas penga. Vice President Jejomar Binay, His Excellency Luis Calvo, Ambassador of Spain to the Philippines, Secretary Voltaire Gazmin, Secretary Joel Villanueva, General Gregorio Catapang Jr., Chief of Staff of the Armed Forces, the Major Service Commanders Lieutenant General Hernando Riveri, Lieutenant General Jeffrey Delgado, and Vice Admiral Jesus Millan, Lieutenant General Oscar Lopez, Superintendent of the Philippine Military Academy, Police Deputy Director General Leonardo Espina, the OIC Chief, Philippine National Police, Vice Admiral Rodolfo Isorena, Commandant Philippine Coast Guard, Colonel Tirso Dolina, the Chief, Chaplain Service, Armed Forces of the Philippines, Cavalier Manuel Espejo, Chairman Cristino Naget Jr., members of the House of Representatives present, local government officials present, members of the Foreign Armed Forces present, unified commanders, other flag officers, men and women of the Armed Forces of the Philippines, former PMA superintendents, PMA Sinag-lahi class of 2015, and the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. Families and friends of the PMA Sinag-lahi class of 2015, fellow workers government, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, magandang tanghali na po sa inyo lahat. Sa harap po natin, may bago kayo sports center, sinasabi siguro na Sinag-lahi class. Kami nakita namin ang construction, iba makikinabang. Sa tabi po nan, may fire truck. Sasabihin siguro sa inyo ng ating kagalang-galang na Secretary of National Defense, sa mga susunod na klase, magagamit ang mahusay na sports center. Noong panahon namin, pati tubig galing sa fire truck. Kinukwento po niya kagabi na may kakulungan ng tubig dito sa PMA. Kaya binibigay sa kanilang rason tuwing araw. Dadating ang fire truck, bibigyan sila ng 5 counts para sumagip mula doon sa, o sumahod. Gamit-gamit ang kanilang helmet.
Napakahalaga po nun dahil yun ay yung pansipilyo, pampaligo, panlaba, pandilig ng halaman, at magkita kayo ulit kinabukasan. Ganun siguro ang tadhana, umaasenso ang bayan, buwabawas dapat ang sakripisyo ng mamamayan. Makalipas po ang mahigit 4.5 taon, masasabi natin tunay ang malayo na ang narating natin sa pagtak sa tuwid na landas. Marami na tayong nilampasang pagsubok upang higit na maisulong ang interes ng Pilipino sa loob at labas ng ating bansa. Nariyan po ang tensyon noong 2010 sa pagitan ng North at South Korea kung saan maaaring madamay sa kaguluhan ang 50,000 nating kababayan. Bukod dito, kailangan nating ilayo sa panganib ang mga Pilipinong maaaring maipit sa sigulot sa gitnang silangan sa panahon ng Arab Spring. Tuloy-tuloy din ang pagsisikap nating mapigilan ang pagkalat ng mga sakit gaya ng Ebola at MERS coronavirus. Noong 2013, dumating ang patong-patong na hamon sa ating bayan, lindol sa Bohol, kaguluhan sa Zamboanga at pagagupit ng Bagyong Yolanda. Sa kasalukuyan naman, nakatutok tayo sa insidente ng 7 nating kababayang dinakip ng mga armadong grupo sa Libya, kasama na mahigit 4,000 pang ibang Pilipinong naiipit sa kaguluhan doon. Bukod pa rito, mayroon ding nasa 900 kababayan tayong kailangang ilikas sa bansang Yemen. Nasa alert level 4 na ang mga bansang nabanggit. Ibig sabihin, lubang mapanganib na ang sitwasyon doon, kaya ipinapatupad natin ang mandatory repatriation upang matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Sa kabila ng mga ito, pinanatili natin ang hinahon at makatwirang pagpapasya. Hindi tayo lumihis sa ating panata ang itaguyod ang interes ng mas nakakarami, lalo na ang mga mas nangangailangan. At hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Pero ngayon pa lang, masasabi nating higit ng maganda ang kalagayan ng bansa kumpara sa ating dinatnan. Nilinis at nililinis natin ang burokrasya. Tinugis ang mga tiwali, pinasigla ang ekonomiya at nagbukas tayo ng mga bagong pinto ng oportunidad para sa ating mga kababayan. Ang dati pong tinatawag na sick man of Asia sa kauna-unahang pagkakataon ay investment grade status na. Kamakailan lang, natanggap natin ang magandang balita na nasa 1,000,000.04 ang nadagdag sa bilang ng mga Pilipinong may hanap buhay. Katumbas ito ng pagbaba ng unemployment rate sa 6.6% ngayong Enero mula sa 7.5% sa kaparehong panahon noong 2014. Bukod dito, walang patid ang pagsulong ng mga programa nating naghahatid ng agarang benepisyo para sa napakaraming pamilyang Pilipino. Ngayong ngang palapit ng palapit ang pagtatapos ng mandatong ipinagkaloob ninyo sa akin noong 2010. Parami ng parami at paulit-ulit ang mga nagtatanong. Tanong po nila, sino ang magpapatuloy ng maganda nating nasimulan kapag bumaba na ako sa pwesto? May mga nagmungkahi at nagmumungkahi pa rin. Bakit di na lang ulitin ang termino raw at ituloy ang pagbabagong sa ating pamumuno? Ang tugon natin, unang-una, hindi lang ako ang gumawa ng lahat ng ito. Kasama ko ang bawat disenteng Pilipino sa paggawa ng pagbabago. Pangalawa, bagamang nakita natin, posibleng may benepisyo kung ipagpapatuloy natin, may kaakibat itong panganib. Dahil baka dumating ang panahon na kapag bumaba na ako sa pwesto, isipin ng papalit sa akin na pwedeng panghabang buhay na siya sa katungkulan. Ayaw naman nating maulit ang nangyari sa ating kasaysayan na may namuno mula 1965 hanggang pinatalsik siya noong 1986. Sa araw pong ito, 172 membro ng Sinag-lahi Class of 2015 ang tatawid mula sa pagiging kadete patungo sa pagiging opisyal ng ating sandatang lakas. Bawat klase nga ng PMA ay namimili ng pangalan na kakatawan sa kanilang mga hangarin sa paglilingkod. Napakaganda ng inyong napili. Sundalong may angking galing at lakas, handang ipaglaban ng bayan. Sa paglabas ninyo sa akademiyang ito at sa pagsisimula ng bagong yugto ng inyong buhay bilang mga kawal, aasahan kong paninindigan nyo ang pakilala ninyo sa inyong sarili. Sana
ay matumbasan o mahigitan ninyo ang ipinamalas ng inyong upperclassman na si Second Lieutenant Gerson Sanchez. Membro siya ng Siklab Diwa Class of 2014. Hindi naman natin inaasahan na magiging dalawbasa agad ang isang baguhan. Kaya nga, nakakabilib itong si Lieutenant Sanchez dahil wala pang isang taon mula na magtapos siya ay pambihira ng pinamalas niyang angking lakas at galing sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Noong ika-16 ng Pebrero, matapos ang ilang araw na maigting na pagmamanman at estratehikong pagkilos, inatake ng kanyang platoon ang mahigit kumulang 30 miyembro ng NPA sa barangay Datalangas, Alabel, Sarangani Province. Ang talagang kahanga-hanga dito, nung simula ay mas maliit ang kanilang bilang kumpara sa mga kalaban. Pero dahil sa mas mahusay na estratehiya, mas malakas na armas at mas epektibong paggamit dito ng pangkat ni Lieutenant Sanchez, nag-atrasan at nagkahiwa-hiwalay ang mga rebelde. 8 oras silang tinugis ng puwersa sa pamumuno ni Lieutenant Sanchez. At matapos ang bakbakan, napatay ang 7 sa mga rebelde, naiiwan nga ang 9 na high-powered firearms, 5 improvised explosive device at iba pang kagamitan panggera. Kitang-kita na talagang nagipit ang kalaban. Alam naman nating hanggat maaari ay hindi sila nagiiwan ng bangkay ng kasamaan at ng mahalagang supplies. Pero bukod po dito, may mga naiulat na sugatan habang 11 doon sa 30 nakasagupa naman nila ay sumuko sa mga sumunod na araw matapos ang operasyon. Bibigyan ko po ng diin, bagitong sundalo si Second Lieutenant Sanchez. Hindi po siya membro ng isang elite unit, pero sa maikling panahon pa lamang na inalagi niya sa serbisyo, nagpakita na siya ng ibayong tapang at epektibong pamumuno. Malinaw sa kanya, habang nagpupursige siyang tugisin ang mga kalaban, lalo silang magdadalawang isip na magsagawa ng operasyon dahil alam nilang dekalibre ang mga sundalong nakabantay. Nasisiguro ang kaligtasan ng ating mga boss at nadaragdagan ang kanilang kumpiyansa sa ating sandatahang lakas. Higit sa lahat, lalo tayong nalalapit sa minimithi nating pangmatagalang kapayapaan. Second Lieutenant Gerson Sanchez, tunay ngang karapat-dapat ka sa tinanggap mong Distinguished Conduct Star. Aminin ko po sa inyo, ang hiniling ko ay dapat sana ma-promote na rin. Pero sabi ko sa akin, ayon sa mga kasalukuyang patakaran, ang promotion po niya ay temporary. Sabi ko, paano yung temporary? After 1 year ho, babalik siya sa pagiging second lieutenant. Ako, teka muna, hindi yata maliwanag yun. Meritocracy dapat, maganda ang ginawa, dapat permanente. Kaya dito muna tayo sa award ng Distinguished Conduct Service. Ang kwento po ni Lieutenant Sanchez ay bahagi lamang ng mas malaking naratibo ng malawakang transformasyon sa ating lipunan. Noong panahon ng martial law, ang diktador ang pinaglilingkuran ng sandatahang lakas imbis ng taong bayan. Ngayon, dumarami na ang katulad ni Lieutenant Sanchez na hindi lang nagsasabing the Filipino is worth dying for, kundi talagang isinasabuhay ito. Nakikita ng taong bayan ang pagpapakitang gilas ng Armed Forces of the Philippines mula sa pagbabantay ng ating teritoryo, mula sa pagsulong ng kapayapaan hanggang sa pagtugon kapag may kalamidad. Kaya naman, buo ang suporta ng sambayanan sa ipinapatupad nating modernization program upang higit na paunlarin ang kakayahan ng mga sundalo na makapaglingkod sa ating mga boss. Ayaw naman nating maging mission impossible sa kanila ang bawat operasyon. Bukod pa rito, pinapangalagaan rin natin ang kanilang kapakanan at ng kanilang mga mahal sa buhay. Kabilang na dito ang mga housing unit na nailan at naipamahagi na sa ating uniformadong hanay. Ang pagsasaayos ng pension system at pagpapaunlad sa mga benepisyong kanilang natatanggap. Ang lahat ng ito, naipagkaloob at patuloy natin ipinagkakaloob ng hindi nagdaragdag ng buwis maliban sa tinatawag na sin taxes. Tunay nga, mas malayo pa ang pwedeng marating ng mga susunod na henerasyon ng ating kawal dahil mayroon na tayong mas malakas at mas maunlad na sandatahang lakas na kinakalinga ng estadong kanila namang kinakalinga din. Ang hamon sa inyong mga magsisipagtapos, ipagpatuloy ang magandang nasimulan ng mga nauna sa inyo
upang hindi masayang ang kanilang ginawang sakripisyo at malasakit sa bayan. Sa pakikiambag ninyo at ng iba pang magigiting na miyembro ng ating uniformadong hanay, malinaw ang mensahe natin sa mga nasa kabilang panig ng ating agenda ng reforma. Kung handa kayong makipag-usap ng sincero, bukas ang Estado sa isang resonable at tapat na dialogo. Pero kung patuloy ninyong ilalagay sa peligro ang sambayanan, hindi kami mag-aatubiling sagasaan kayo. Sa Sinag-lahi Class of 2015, hindi naman kayo nagpakahirap at nagpakasakit. Sa PMA, para sa huli ay mabaliwala at masayang lamang ito. Pinatunayan ni Lieutenant Sanchez at ng kanyang mga kasamaan ang positibong bunga ng kanilang mahusay at tapat na pagtupad sa tungkulin. At kung ang bawat isa sa inyo sa Sinag-lahi ay maninindigan at gagamitin ang inyong angking galing at lakas upang tumbasan o higitan ang nagawa ng mga nauna sa inyo, maipapamana natin sa susunod na henerasyon ang isang bayang di hamak na mas maganda kaysa sa ating dinatnan. Kaya nga, sa mga nagtatanong kung sino ang magpapatuloy sa maganda nating nasimulan, walang iba kundi ang nagkakaisang sambayanan na nagpapamalas ng malasakit sa isa't isa. Malinaw naman, mga nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan lang ang hindi nakakaramdam sa malaking pagbabagong tinatawasan ng ating bayan. Ang transformasyong ito ay nagmula sa taong bayan na nagbigay ng pagkakataon sa aking makapaglingkod ng totoo. Kaya taong bayan rin ang magpapatuloy nito sa pag-aaruga ng sambayanan sa mga tunay na nagmamalasakit sa kanila at sa pagpili ng mga pinunong talagang kumakatawan sa kanilang madikain. Kumpiyansa ako na ang lahat ng pinagtulungan nating tagumpay ay simula lamang ng tuluyang pagpapaganda at pagsasayos ng ating lipunan. Kanina po, sinabi ng Superintendent natin, you chose the road less traveled. Ako kuminsan, noong 2010, para napapag-isip yung gagawin ba natin, Mission Impossible, yung dadaanan ba natin, nalimutan na at kaya talagang halos not traveled. Sa tulong po nyo, gagawin nating very well traveled ang tuwid na landas. Magandang araw po, maraming salamat sa inyo lahat. At this point, we shall witness the formation of the long gray line. In observance of the time-honored tradition of the Philippine Military Academy, on the occasion of the graduation of PMA Sinag-lahi Class 2015, I, Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, hereby pardon all outstanding punishments of the underclassmen, second class, third class, fourth class of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, as recommended by the Superintendent, PMA, effective today. Granted this 15th day of March, in the year of our Lord, 2015, at PMA Fort General Gregorio H. del Pilar, Baguio City, and in your presence, I do sign. At this point, we shall now witness the formation of the long gray line.
May we request everyone to please stand for the singing of the Philippine Military Academy Alma Mater song. Let us give 3 cheers to PMA, Sinag-lahi class of 2015. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Let us give 3 cheers to those who will be left behind. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Thank you. You may now be seated. The brigade commander orders the corps to pass in review.
Ladies and gentlemen, passing in review before you is the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, led by the Brigade Commander, Cadet First Captain Denzel Corpus, with his staff, Boniven Finiquito, Christian Bauya, Nico De Jesus, Dave Abiki, Alenir Esmeria, Indira Dalisay, Joey Olaguer. The Philippine Military Academy Band under the baton of Technical Sergeant Francisco De Sahagun, Philippine Army. First Battalion Commander Ace Clarianes from Camarines Sur with his staff, Jerome Tangonan, Daryl Dumukmat, Carlo Tosino, Wilgin Dagohoy, Mark Dolotalias. Alpha Company Commander Arvin Talco from Negros Occidental with his staff, BJ Calopez, Israel Portus, Gerald Subol. First Platoon Leader Brian Umaging from Quezon City. Second Platoon Leader Aljo Shariola from Cavite City, with the company First Sergeant John De Vera. Bravo Company Commander Prince Aday from Davao del Sur, with his staff Jun Poblete, Catherine Gonzalez, Kathleen Baybayan. First Platoon Leader Benedict Carriaga from Taguig City. Second Platoon Leader Christopher Banyes from Nueva Ecija, with the company First Sergeant Frederick Macalintal. Second Battalion Commander Cadet R.B. Cabrera from Cagayan, with his staff Justin Alfaro, Jason Bambilya, Ashley Del Rosario, Emmanuel Taktay, Bongino Estrada. Charlie Company Commander Gerald Gasacao, with his staff Venice Vigilla, Jenny Moramod, Cesar Binag. First Platoon Leader Michael Bangkud. Second Platoon Leader Harvey Lamoste, with the company First Sergeant Daugas Daudawin. Delta Company Commander Jade Bilbao, with his staff Ray Dominguez, Leo Macapugay. Ladies and gentlemen, as the colors pass in front of you, may we request everyone to rise and render the appropriate courtesy. You may sit down after the colors have passed. Ladies and gentlemen, the colors, led by its color officer, Cadet Carl Torres. 3rd Battalion Commander, Jen Makatangay from Batangas, with his staff, Cyril Tolentino, Kevin Bautista, Stephen Leanda, Altambea, Jean Bermudez. Echo Company Commander, Jezreel Vizcaino from Zamboanga del Sur, with his staff, Maria Santos, Katrina Javier, Aurelio Torres. 1st Platoon Leader, Dave Abique from Isabela. 2nd Platoon Leader, Ryan Palado from Zamboanga City, with the company First Sergeant Antonio Gonzalez. Foxtrot Company Commander, Rex Busilan from Makati City, with his staff, Raymond Besa, Alexa Nesio, Floyd Pescado. 1st Platoon Leader, Nathalie Casano from Irica City. 2nd Platoon Leader, Jason Tumitit from Baguio City, with the company First Sergeant Mark Manzanades. 4th Battalion Commander Cadet Manuel Cajote from Pampanga, with his staff Jezreel Ilaw, Danica Padua, Reynante Tanyo, Aaron Ramos, Gerard Dracho. Golf Company Commander Juvenal Gumilab from Kalinga, with his staff Clea Laride, Satik Ayonan, Roy Lanceño. 1st Platoon Leader Consuelo Orcia from Batangas. 2nd Platoon Leader Romeo Aleman from Baguio City, with the company First Sergeant Franklin De Lomos. Hawk Company Commander Cadet Emmanuel Flores from Tarlac, with his staff Janeline Bayadog, Jose Victor Suribas, Efren Reyes Jr. 1st Platoon Leader Joseph Daria from Basangnan. 2nd Platoon Leader BJ Junio from Mountain Province, with the company First Sergeant Kevin Martinez.
That concludes our commencement exercises. On behalf of the Superintendent, Lieutenant General Oscar P. Lopez, Armed Forces of the Philippines, the Commandant of Cadets Brigadier General Rosano D. Brigues, Armed Forces of the Philippines, and the Head of Academics Group, Colonel Joseph V. Villanueva, Corps of Professors. We thank you all for being part of another milestone in the history of the Philippine Military Academy. To our graduates, the members of the PMA Sinag-lahi Class of 2015, we bid you farewell and God bless. Maraming salamat po at mabuhay ang Republika ng Pilipinas. The audience is requested to please remain seated until the guest of honor has exited. Thank you. 172 graduates at mga bagong opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang nasaksihan po natin ngayong nagtapos na dito sa Philippine Military Academy. Ito po ang Sinag-lahi class o ang sundalong isinilang na may angking galing at lakas handang ipaglabang ang bayan. Kanina nga po sa mga mensahe ng Pangulong Benigno S. Aquino III na siyang panauhing pandangal dito po sa ika-110th Commencement Exercises ng PMA. Ang binabanggit ng Pangulo hindi lamang dun sa pagtugon nila na in a nutshell, hindi lamang dun sa pagtugon nila sa seguridad ng bansa, kundi ang pagtulong na rin sa iba't iba pang ahensya ng pamahalaan para i-address ang ilang mga problema. Unang-una na yung mga international aggression at yung ikalawa yung pagsubaybay natin sa ating mga kababayan na naapektuhan ng ilang mga sigalot sa ibang mga bansa. At maging sa mga karamdaman ay nandyan ang hanay ng Sandatang Lakas ng Pilipinas para tumulong maglikas sa ating mga kababayan mula sa mga bansang sa gitnang silangan, sa Yemen, sa Libya. At ito nga po, binanggit ng Pangulo, doon sa unang bahagi ng kanyang talumpati kanina ay yung talagang pag-a-address ng ating mga sandatahang lakas sa iba't ibang uri ng kalamidad na dinaranas ng ating bansa. Tumaasa siya na mas mapapaghusay pa ng Siklab Sinag-lahi Class of 2015 itong kanilang pagtulong sa ating mga kababayan. Ngayong nakapasok na sila ng formal sa hanay ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Binanggit din ng Pangulo, napakalaga kanina, hindi na tayo sick man of Asia. Kung titingnan mo nga naman, ang ating ekonomiya, napakataas na ng ating iniaangat simula nang umupo ang Administrasyong Aquino. Hindi na rin tayo yung pwedeng baliwalain ng mga investors dahil ang ating credit rating status, investment grade ika nga. At numero unong punteriya na tayo ng mga foreign investors at mga foreign capitalists. At dito inaasahan, hinimok ng Pangulo ang 172 miyembro ng Sinag-lahi na galingan pa at pag-usayan ang kanilang magiging bagong role. Samantala, kasama po ngayon ni Vivian, ang mismong top-notcher ng Sinag-lahi Class of 2015. Vivian? Maraming salamat, George. Kapiling ko dito ngayon ng top-notcher ng Sinag-lahi Class of 2015, si Second Lieutenant R.B. Martinez, at kasama niya ang kanyang mga magulang na sina Ginoong Dancio at Ginang Lolita Martinez. Congratulations, Second Lieutenant. Ano ang pakiramdam na after 4 years, finally, dito na nagtatapos ang iyong journey sa PMA? Masaya po ako kasi after training namin, nakapagtapos na po ako. After all the hardship tsaka sacrifices ng parents ko tsaka taong malapit sa akin, nakapagtapos po ako. Inasahan mo ba na ikaw ang magiging top-notcher ng batch na ito at ano ang naging motivation mo? Actually, hindi ko po inasahan, ma'am, kasi yung makapasok pa lang ng PMA, malaking pangarap na malaking honor na para sa akin. Tapos yung makapag-graduate pa, tapos ito po, na top-notcher pa, talagang napakalaki po. Kanino mo iniaalay ang tagumpay na ito? Una sa lahat, inaalay ko to kay God. Kasi alam ko na siya yung gumabay sa akin sa lahat ng mga dinanas ko dito sa loob. At syempre sa pamilya ko, sa parents ko, sa nanay ko at sa tatay ko po. Panghuli na lamang, ano ang iyong mensahe sa mga gustong pumasok dito sa Philippine Military Academy? Sa mga gustong pumasok, napakaganda na po ng edukasyon ng PMA. Kung gusto nyong mahubog ang inyong
character, disiplinado, maganda ang PMA. Pumasok kayo po dito. At syempre, congratulations din sa mga magulang ni Second Lieutenant R.V. Martinez, Mr. Dancio Martinez. Ano po ang pakiramdam ninyo ngayon na nagtapos po ang inyong anak at sasabak na po sa tunay na buhay, magiging sundalo na po siya finally? Masayang-masaya po, ma'am. Saka hindi ko ni-expect kasi na maging top 1 siya, number 1. Kaya iniaalay ko ang pasasalamat sa Panginoon, glory to God, at nakapagtapos ang aking anak na sa number 1. Masayang-masaya talaga po. Ma'am Lolita, paano po ninyo ipagdiriwang itong naging victory ni Second Lieutenant Martinez? Sigurado may Thanksgiving yan, hindi naman maalis yan. So, yung mga family, the whole of Luacan, the whole of, I do not know what to say. The relatives, everybody. Congratulations po, mensahe nyo na lamang po sa inyong anak. That he take care of himself and always yung mga prayers namin is with him. Ayan po mga kaibigan, nakapanayan po natin si Second Lieutenant R.V. Martinez, ang top notcher ng Sinag-lahi Batch 2015 dito sa Philippine Military Academy, at pati po ang kanyang mga magulang na sina Ginoong Dancio at Ginang Lolita Martinez. Natunghayan po ninyo ang 110th Commencement Exercises ng Philippine Military Academy. Ako po ang inyong lingkod, Vivian Gulia. Balik sa iyo, George. Maraming salamat, Vivian. At habang dinudumog na ng kanilang mga kamag-anak, pamilya at mga kaibigan, ang 172 graduates ng Philippine Military Academy Sinag-lahi Class of 2015, dito po namin tinatapos ang live coverage. Hatid po sa inyo ng Media ng Bayan sa pangunguna ng Radio Television Malacanang, ng People's Television o PTV, IBC at ng Radyo ng Bayan. Gayon na rin po, nagpapasalamat po kami sa Philippine Military Academy Public Affairs Office dahil sa pangunguna sa media coverage na ito. Sa pangalan po ng mga bumubuo ng RTVM, PTV o ng Media ng Bayan, ako po si George Bandola. Hanggang sa muli, maraming salamat po.